Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 23 sa UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Pebrero 22, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sininga, The Vote 2025 Countdown. 79 dias na lang, kaga 2025 National, Local and Farm Elections na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombot siya, Mablanco, Hover. Sa mga nagapaw na dalagkuhan karon nga mga balita, inaligar 3 ka mga individual nga maabdak kung tani sa 11 anyos ka bata sa Banwa, San Dumangas, wala pa ma-identify sang kapulisan. Committee on Public Order and Security dalon sa sangguniang palalawigan ang pag-issue sa serye or ining issue sa serye sa pagpang-hold up sa probinsya. Via PNP. Via PNP nangin instrumental, nangin liabe sa pagpalagyo sa mga suspitsado nga nagpatay kay Pastor Douglas. Sa biyak nga bahin, mga vendors ang Iloilo Terminal Market sa fish section, nagkatala na isdugon ang ilang sining pwesto, bangod nga plastaro na ang sewerage treatment plant sa ginakayo sining merkado. Samtang Mayor Samuel Gumarin kagavay sa Mayor Cyril Beltran sa Buenavista, Dumab, Guimaras, ginhatagan sang 5 kadlaw sang Office of the Ombudsman agod sabton ang pagpamalibad sa paghatag sa year-end kag cash incentive sa 2 ka mga empleyado. Kag punong barangay Joe Maloto kag pamilya Ortiz na husayan na. Nagpirma na kuno ang pamilya Ortiz, hindi na sila magreklamo sa kay punong barangay Joe Maloto. Ate kung tani mag-serbi man ini iyang leksyon bala sa aton sining mga barangay official nga tungdan sang eksakto ang ila sining iyang katungdanan o kag samahin naman iya sang pamilya ti sa pahayag ni punong barangay Joe Maluto nga tido kasubo nga ini siya ang ginaturasok ni siguro sa sunod ipabilin gina ang pagpugong sang emosyon. No, kag kung pwede madalon sa malumanay lang sining pag-inistoryanay. Sa aton sining mga kabumbo, ti sa mga barangay official, sa mga punong barangay dira, kabalo man kung tani kita maglantaw sang urgency bala sang pagkinahanglan sa inyo sining serbisyo, no, kag sa inyo sining iyang pagpirma dira sa mga bagay-bagay o kung mga dokumento. Kay di bala sang nagpapili kamo mo nang inyo siniyang gin kampanya nga manerbisyo gid kamo kag magatindog amay sang barangay kag respetuhay man kita kung tani oras sa ginahingagaw man tos pamilya nga maka post sila sang bail, no, ti kung tani mas temprano pa nakagwa tong ila sining mga himata, pero all is well kuno sa aton sining mga kabumbo sa sining nasambitan karon iya nga nangin na issue man sa pagpabumbo sa nga pamilya Ortiz. Batok sa kay punong barangay Joe Maluto. Samtang sa mga mainit talupang do naman sinikaron iya nga mga balita nasyonal, aton man sinipasiplatan sin Adri Banwa, mga nagaklinabo karon sa bahin sang national scene. Kung madumduman nyo pa sang damlag lang atong battery of lawyers from Mindanao ang nag-file to sang ila siniyang mga dokumento batok iya sa pagduso sining temporary restraining order sa pagpadayon pagpatigayon sang impeachment case batok sa kay
Vice President Sara Duterte. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon ining battery of lawyers mayara sang pagpamahog sa bahin karon sang House of Representative Tricom. Kilala nyo si Boy ano na ganing masabi niya, boy contempt, si Representative Karap sa Paduano bla. Ti sinabat ni siya ni Attorney Evangelista. Sila niya, hindi kami takot, mas matalino lang kami. Kay ang punto sinadri ni Attorney ang Evangelista, ini banwa makasunod man sa iya sining statement matapos nga nagpahayag ining si Congressman Karap sa Paduano nga ginapatunan niya sa legal department sa Tricom ang hindi pag-attend sang mga abogado, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo nga nagapugong sa pagsalida sang impeachment case batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ti karon hambal ni Attorney Evangelista sa aton sini nga mga kauturan, sila niya ining contempt kag ining pagpatuon nga ipadisbar ako, sila niya pamahog lamang ini kag tuman ini kalayo nga matabo. Kay man may mga grounds, no, sa aton sini nga mga kabombo nga ginabasihan sang Integrated Bar of the Philippines para iya sa isa ka pagpadisbar sa isa ka abogado kag the mere fact nga why ini siya mag-adhere sa invitation, no, sang House of Representative Tricom nga magtambong sa ila sini iya nga hearing. It does not follow kuno nga sarang na isa o kon grounds na ini for disbarment. Si Attorney Evangelista kanaan sa aton sini nga mga kabumbo, major ni siya sa nalipat lang ko sang term niya sa sa mga terminologies bala sa madalom sini nga terminolohiya. Amo kunong iya sini nga major. So bot silingon nga kun invitation may kinamatarong iyang tawo, no, per se nga ginaimbitar nga magtambong o kon magpamalibad nga magtambong. Unlike iya nga kung padalan ikaw sang sampina, ti dira kuno iya kagid obligado ka nga magtambong. So ang invitation nga ginatawag now sa aton sini nga mga kabombo to attend, for example sa sining tri-committee, no, ti invitasyon lang whether or not nga matambong ka way man niya sang sala dira nga makomiter ang isa ka individual nga ginaimbitar. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, pero kung pasampina ikaw nga dapat magtambong kagid kag magpamalibad ka, that's a different story naman kuno iya. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti bantayan naton ini banwa kay ang battery of lawyers from Mindanao ang nagapayag nga ti hindi kami or why kami nadlok, hindi kami takot, mas matalino lamang kami. Ti bisan paano pitik kag makatandog man bugal ni sa mga katapo sa Tricom sa House of Representatives anong bot silingon nga hindi mo sa sila kaalam. Istorya naton dugang ang mga balita kag impormasyon detalye sa mga nagapaw na sining mga balita lokal, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space kag sa ila pamilya. Be punctual.
Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote Bombo control. Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Sabado, ika-22 sa buwan ng Pebrero taong 2025. At ngayon nga po ay 79 days na lamang bago ang 2025 midterm elections. Sa ating mga headlines, Armed Forces of the Philippines at French Navy naging matagumpay na naisagawa ang maritime cooperative activity dyan sa West Philippine Sea. Aktibidad masusundan pa kahit madalas ang naitatalang tensyon. Ang batas naman sa pagpapaliban ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections, kailangan muna daw na makita ng COMELEC bago ipagpatuloy ang paghahanda. Sa ating pulis report, ama nasawi matapos saksakin ng sariling anak, kapitbahay nasawi rin. Sa international news naman, kumpirmasyon ng appointment ng bagong Federal Bureau of Investigation o FBI Director lusot na sa US Senate. Samantalang Israel, sinusuri na ang claims ng Hamas na ipinasakamay na ito sa Red Cross ang tamang labi matapos na magkamali ang naunang naipadalang bangkay. Sa ating balitang palagkasan ng Cavaliers, tinambakan ng Knicks sa pagbabalik aksyon ngayong araw. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Naging matagumpay mga kabombo ang naisagawang maritime cooperative activity ng Armed Forces of the Philippines at French Navy dyan sa bahagi ng West Philippine Sea nitong araw ng Biyernes, 21 ng Pebrero. Ang naturang aktibidad ay naglalayong mapahusay pa ang interoperability at communications at defense capabilities sa pagitan ng dalawang hukbong dagat. Kasama sa maritime cooperative activity ang mga assets ng Pilipinas na BRP Jose Rizal at BRP Gregorio del Pilar, pati na ang C-90 aircraft, dalawang FA-50s at ang Philippine Air Force Search and Rescue Units. Sa French Navy naman, nakilahok ang aircraft carrier na Charles de Gaulle at yan ay pati na yung frigate ng kanilang bansa at yung multi-mission destroyer at iba pang mga sasakyang pandagat na nakibahagi rin sa naturang aktibidad. Kabilang sa mga serye ng drills na naidaos ng Pilipinas at French Navy ay communications check exercise, division tactics at office watch, pati na yung maneuvers at photo exercise, replenishment at ship and personnel exchanges sa pamamagitan huyan ng rigid hull inflatable boats, anti-submarine warfare exercises at disarmament o disalarm aircraft combat training at maraming iba pang mga kalintulad na mga hakbang ng dalawang panig. Ang pagsasanay na ito ay ikatlo sa magkakasunod na linggo ng joint military exercise ng Armed Forces of the Philippines at yung ARPA West Philippine Sea events at inihintay ang iba pang mga aktibidad na kakibato nito. Yan ay sa may area ng Northern Luzon na saklaw naman ng Northern Luzon Command. Ayon pa sa Armed Forces of the Philippines, magkakasunod na
aktibidad na ito ay kasama ang iba pang mga like-minded nations at nagpapakita ng lumalawak na international focus dyan sa maritime security sa West Philippine Sea at naglalayong palakasin pa ang interoperability at kakayahang pangdepensa sa mga kaalyado at mga partners nitong bansa. Inihayag naman ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. sa pamamagitan ng Joint Maritime Cooperative Activities at collaborative efforts na may layunin ito mga kabombo na gawing mas malakas pa at mas matatag ang defense system na nakahanda naman para matugunan ang mga hamon para sa modern security landscape na ating hinaharap. Samantala, hindi naman daw kailangang magpatawag ng special session si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o ng atas mula sa Korte Suprema upang masimulan ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ipinunto ni na House Assistant Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Dasidre na tahasang isinasaad sa konstitusyon ang direktiba na aksyonan kaagad ang impeachment case na ipinadala ng Kamara. Ayon pa kay Congressman Dasidre, maaaring mag-convene ang Senado ng walang special session kapag aaprubahan ang deklarasyon ng martial law batay sa nakasaad sa konstitusyon. Patunay din anya ito na mayroong mandato ang Kongreso na hindi sakop ng legislative calendar at maaaring kagyat na aktuhan ang mga non-legislative matters tulad na lamang ng impeachment. Sinigundahan naman ito ni House Assistant Majority Leader at ako Bicol Party List Representative Gil Bongalon at ipinunto na malinaw ang lingwahe ng 1987 Constitution na kailangang simulan ng walang pagkaantala ang impeachment trial. Iginiit din ni Congressman Bongalon na ang probisyon ng konstitusyon ay hindi bukas sa interpretasyon o pagkaantala. Nilinaw niya na ang Senado ay maaari daw mag-convene bilang impeachment court kahit nakareses ang Senado o Kongreso kung magkasundo ang mga miyembro nito. Malamig din si Bongalon sa ideya na maghintay pa ng 3 hanggang 4 na buwan bago umpisahan ang paglilitis. Nagdulot naman ng debate ang impeachment ni Vice President Sara sa papel ng Senado at ang pangangailangan para sa special session. Samantala, minamadali na ng Bureau of Immigration ang deportation proceedings para sa 450 mga dayuhan na naaresto dyan sa Parañaque City nitong buwan ng Enero ng taong kasalukuyan. Ang naturang mga dayuhan ay nahuli ng mga law enforcers matapos na salakayin ang Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa Barangay Tambo. Ayon nga kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, ayaw ng pamahalaan na magtagal pa sa Pilipinas sa mga naaresto na individual ng mga dayuhan dahil naman kailangan pa nitong gumastos para naman sa kanilang detensyon. Nakikipag-ugnayan na sila sa iba't ibang embahada kung saan ay nabibilang itong naturang mga dayuhan para naman sa agaran nilang pagpapabalik sa mga pinanggalingang bansa kung saan sila nanggaling. Git nga ni Sandoval, habang nagtatagal ang mga ito sa Pilipinas kasama ang iba pang mga dayuhang naaresto, ay lalo lamang tataas ang gastos para dyan sa mga foreign workers na naaresto na nagtatrabaho pa rin sa mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators na kanilang sinalakay. Kasabay naman ang tuloy-tuloy na pag-raid doon sa mga scam hub kung saan marami mga dayuhan ang naaresto. Ay tiniyak ng Immigration Bureau na mamadali nito ang deportation proceedings para sa mga illegal alien na pangunahing nagpapalakad ng naturang mga gaming operations sa bansa kahit ito'y maigting na ipinagbabawal. Samantala, update po tayo sa mga aktibidad ng Bulkang Kanlaon. Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng 14 na volcanic earthquake sa Bulkang Kanlaon. Sa monitoring ng ahensya, naobserbahan din ang pagbuga ng bulkan ng asopre na abot sa 1,857 tonelada nitong araw ng Biyernes. Mahinang plumes naman ang namataan mula yan sa crater ng bulkan na umabot sa 75 meters ang taas na napadpad sa kanlurang direksyon.
eleksyon. Nananatili namang namamaga pa rin ang edifisyo ng bulkan. Sa kasalukuyan, nakataas pa rin ang Alert Level 3 sa Bulkang Kanlaon, kaya't patuloy pa rin na inaabisuhan ang mga nasa 6-kilometer radius mula sa summit ng bulkan na huwag munang bumalik at manatili sa evacuation areas. At ipinagbabawal din ang pagpapalipad ng sasakyang panghimpapawid malapit sa tuktok ng bulkan dahil po yan sa mga posibleng banta na bigla ang pagsabog, pag-agos ng lava, ashfall at iba pa. Samantala, sa dagdag pa nating balita mga kabombo, maaaring masilayan ng mga Pilipino ang pambihirang Planet Parade. Ito ho yung tawag doon sa hilera ng mga planeta hanggang sa 28 ng Pebrero. Ayon nga sa mga eksperto, maaaring makita ng ating mga mata ang naturang astronomical event kahit na wala ng gamit ng teleskopyo at para dyan sa planetang Venus at Jupiter pati na yung Mars. Kahit bago pa lamang mangyari ang alignment ng mga ito ay masusulya pa na kasi ang naturang mga planeta. Habang ang Saturn at Mercury naman ay maaaring mas mahirap na makita ang mga ito sa karaniwang araw dahil na rin sa kanilang posisyon. Kakailanganin na gumamit ng high-powered equipment para naman malinaw na masilayan ang mga planetang Neptune at Uranus. Matatandaan mga kabombo na nangyari na rin ang parehong phenomenon noong Hulyo ng taong 2022 at muling may tatala sa darating na Agosto ng kasalukuyang taon. Subalit, 6 na planeta lamang ang maaaring masilayan kabilang ang Mercury, Venus, Jupiter, Saturn, Uranus at Neptune. Nabatid na bihira talagang ganitong tanawin dahil na rin sa mga nakaraang astronomical event, mga kabombo, ay may mga planet alignment din na nai-record 3 hanggang 4 ang karaniwan hong namamasdan. Ngunit sa pagkakataong ito, mas maraming planeta ang maglilinya at ito ay sa isang specific moment lamang kaya't ating antabayanan mga kabombo ang mga update hinggil ho sa naturang astronomical event. Pamamlat tayo ng mga karagdagan report. Ito raw batas sa pagpapaliban ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections. Nais muna ng COMELEC na makita yung mismong kopya ng batas na naaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bago naman sila makapagpatuloy dun sa kanilang mga preparasyon upang tugma sa batas ang kanilang mga hakbang. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Ever, ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na titignan muna nila ang exact wordings ng batas na nagpapaliban sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections bago ipagpatuloy ang kanilang paghahanda para sa halalan na ito na gaganapin na sa Oktubre 13 ng kasalukuyang taon. Dagdag pa ni Garcia, ang isa sa titignan nila sa batas ay kung paano i-distribute ang 7 parliamentary districts na mula sa Sulu. Dahil anya dito magbabase kung kinakailangan ba na magsagawa ng bagong filing ng Certificate of Candidacy sa buong Bangsamoro o kahit doon na lamang sa mga lugar na naapektuhan ng distribution ng 7 seats mula sa Sulu. Kaugnay pa nito na tinitignan pa rin nila kung saan manggagaling ang kinakailangang budget na 2.5 billion para sa pagsasagawa ng Bangsamoro parliamentary elections. Ayon pa kay Garcia, sa kasalukuyan, inaalam pa nila kung ang na-reset or na-postpone ba na BARM parliamentary elections ay continuation lang ng national at local elections dahil maaaring bagong procurement ang mangyari o maaari rin naman ng mga repeat orders na lamang mula sa mga dating procurement ang gawin ng poll body. Ito ay crucial para sa komisyon dahil ang isang buong procurement process ay inaabot ng 2 hanggang 3 buwan at kailangan sa darating na Hulyo at Agosto makapag-imprenta na muli ng mga balota para naman sa BARM. At Setyembre ay kailangan ng mapadala sa iba't ibang lugar sa Bangsamoro ang mga eleksyon paraphernalias. Sinabi ni Garcia na sa ganitong klaseng timeline ay magiging tight ang schedule ng komisyon bago sumapit ang Oktubre 13. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Ito na rin nakita yung exact wordings after ng Bicameral Conference Committee. Siyempre, pagkatapos kasi ng Bicameral Conference Committee, nag-i-enroll bill yun. Hindi namin alam kung may mga pagbabago pa doon. Kasi gusto namin malaman paano yung distribution ng ito na parliamentary seats na dati ay originally nasa Sulu. Paano yung distribution? Very important sa amin yun. Kaya gusto namin alamin, mag-o-open ba kami ng filing ng certificates of candidacy sa buong Bangsamoro o doon lamang sa mga apektuhan ng mismong tinatawag na distribution ng 7 seats. At the same time, kinakailangan namin matingnan saan namin kukuhanin at paano mabibigay sa amin yung 2.5 billion pesos na kakailanganin namin para mag-conduct ng parliamentary election sa Bangsamoro. At Bombo Dennis, Bombo Ever, matatandaan na inanunsyo kahapon ni Garcia na pirmado na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang batas na nagpapaliban sa BARM parliamentary elections. Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay, nais ko lamang malaman na Bombo Isa kung may koordinasyon na rin ba ang poll body doon sa kanilang mga kasamahan o yung mga local COMELEC offices ukol naman doon sa iba pang mga kakibat na mga preparasyon sapagkat on hold nga itong kanilang mga aktibidad. Pero may mga kinakailangan pa rin isakatuparan dyan sa bahagi ng Bangsamoro region na Bombo Isa. Oo, no. Actually, no, Bombo Dennis, kahit hindi pa naman talaga napirmahan ito at parang gumugulong pa rin talaga itong panukalang batas para dito sa pagpapaliban sa BARM parliamentary elections, ay tuloy-tuloy naman ang pakikipag-ugnayan din talaga ng ating COMELEC main office at ating COMELEC chairman, no, doon sa mga local COMELEC offices, lalo na doon sa Bangsamoro natin. So parang ngayon talagang ina-update nila na pirmado na nga nila ito at sa ngayon ay hinihintay nila itong mga bahagi ng batas na to na titignan pa nila para mapagpatuloy pa nila yung kanilang paghahanda. At pagtitiyak din naman talaga ng komisyon na talagang hand in hand ang komisyon at ang mga local COMELEC office dito sa paghahanda sa BARM parliamentary elections na magaganap na sa Oktubre 13, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Isa. Yung balota hindi maapektuhan, hindi ba? Dahil bukod na klase ng balota yung iniimprenta o iimprenta sana para dyan sa naturang rehiyon. Tama ba, Bombo Isa? Oo, tama yan, no, Bombo Dennis. Actually, no, nung gumugulong pa lamang to ng itong batas na to, Bombo Dennis, talagang pinagpaliban na ng komisyon muna yung pag-iimprenta nung balota para doon sa parliamentary elections. Pero yung para doon sa BARM national elections, yun na lamang yung kanilang ipinagpatuloy dahil nga ay tinitignan pa rin nila ang development pagdating dito sa batas nga na pagpapaliban sa BARM parliamentary elections. So walang magiging problema, no, Bombo Dennis, walang maitatapon muli na mga o masasayang muli na mga balota dahil hindi pa naman ito nasimulan na maimprenta ng komisyon, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Isa, at mag-ingat kayo dyan. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inanunsyo ng US Senate ang pagkakapasa ng pinili ni US President Donald Trump bilang bagong pinuno ng Federal Bureau of Investigation o FBI na si Kash Patel. Ang pagkumpirma kay Patel ay matapos makakuha ng 51/49 votes. Dalawa sa mga senador na sina Republican Senator Susan Collins ng Maine at Lisa Murkowski ng Alaska ay nakiisa sa Democrats na kumontra kay Patel. Ngunit hindi ito sapat para talunin ang suporta ng Republicans. Nabahala sina Collins at Murkowski sa pagtutol nila sa pagpili kay Patel kasunod ng dating political advocacy nito para kay Trump at kanyang political o potential effect sa law enforcement activities ng FBI. Marami namang mambabatas ang nagpaabot ng kumpiyansa na magagampanan ni Patel ang bago niyang tungkulin dahil sa lawak na rin ng kanyang karanasan. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, sinusuri na ng Israel ang claims ng Hamas na ipinasakamay na nito sa Red Cross ang umano'y totoong labi ng napaslang na bihag na Israeli na si Sherry Bibas nitong gabi ng Biyernes, Pebrero 21.
Ito ay matapos na matuklasan ng Israel sa isinagawang forensic testing na ibang labi ang itinurn over ng Hamas noong araw ng Huwebes. Kaugnay nito, naghahanda na ang Israeli medical authorities para magsagawa ng identification test sa oras na dumating na sa Israel ang naturang labi. Nakikipag-ugnayan na rin ang Israeli Defense Forces sa pamilya Bibas hinggil dito. Matatandaan na nauna na ngang inakusahan ng Israel ang Hamas ng paglabag sa ceasefire deal matapos madiskubring maling labi ang isa sa 4 na ipinasakamay ng Hamas. Ipinaliwanag naman ng tagapagsalita ng Hamas na si Ismail Al-Tawabta nitong araw ng Biyernes na posibleng naihalo umano ang labi ni Sherry Bibas sa ibang mga labi na nabaon sa mga gumuhong gusali matapos ang umano'y airstrike ng Israel. Subalit nauna na nga pong itinanggi ng Israel ang akusasyong ito ng Hamas at sinabing lumabas sa forensic findings sa 2 anak na batang lalaki ni Sherry Bibas na brutal silang pinaslang. Karagdagan pa sa ating mga balita, kuha pa tayo ng mga update. Sa panig ng Philippine National Police at Department of Agriculture, nagkaroon ho sila ng kasunduan para pagtibayan ng food security. Kadiwa stores ay formal namang binuksan sa loob mismo ng Camp Crame dyan sa Quezon City. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Kelly Cordero. Formal nang lumagda ng Memorandum of Understanding ng Philippine National Police at Department of Agriculture para mas pagtibayin pa ang kanilang partnership sa usapin ng food security. Kahapon, February 21, sa pangunguna ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil at Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., opisyal nang naglunsad ng kadiwa ng Pangulo Store sa loob ng Camp Crame. Ang naturang programa ay naglalayong magbigay ng abot-kayang pagkain para sa mga pulis at kanilang pamilya. Lubos ang pasasalamat ni PNP Chief Marbil sa Department of Agriculture sa pagbibigay daw sa kanilang hanay ng direktang access sa mga sariwa at murang agricultural products sa pamamagitan ng Kadiwa program. We recognize the challenges faced by our men and women in uniform. Rising cost of basic necessities, time constraints due to duty, and the need for accessible and affordable options for their daily needs. The Kadiwa ng Pangulo Program addresses these concerns by providing a direct link between local farmers and consumers, ensuring fair prices, reducing unnecessary market layers, and guaranteeing fresh produce for our personnel. Samantala, inihayag naman ni Secretary Tio Laurel Jr. ang importansya ng naturang kolaborasyon para matiyak na dekalidad na pagkain ang maibibigay sa mga pulis. Tiniyak din ng kalihim ang patuloy na suporta ng DA sa mga agricultural initiatives na hindi lamang makikinabang ang mga magsasaka kundi pati na rin ang mas malawak na komunidad kasama ang mga alagad ng batas. Dahil din dito, napaka-importante nito para sa akin dahil isa pang hangad natin dito ay mas mapalapit pa ang ating mga farmers and fishermen sa ating uniform personnel, no? Katulad ng mga kasama natin sa PNP, no? Magigiting din ang ating magsasaka at mangingisda at tayo magsama-sama at magtulungan. May this store serve as a symbol of our commitment to building a more sustainable and equitable future for the Philippines. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pa pong balita, tiniyak ng mga leader ng Kamara nitong Biyernes na tatalima sila sa hiling ng Korte Suprema na isumite ang kopya ng na-enroll na bill ng 2025 General Appropriations Act at ng kasalukuyang taon na pondo. Ayon sa kanila, kumpiyansa silang walang makikitang irregularidad. Hiniling naman ng Korte Suprema ang kopya ng mga dokumento bago ang preliminary hearing sa kaso sa Pebrero 28 at nakatakda ang oral arguments sa Abril 1 sa Baguio City. Sinabi naman ni House Assistant Majority Leader Judah Sidre at Congresswoman Hil Bongalon na kumpiyansa silang walang anomalya sa proseso ng pagpasa ng pondo. Ayon kay Sidre, tiwala ang mga ito sa regularidad daw ng 2025 General Appropriations Act. Wala din anyang dayaang nangyari at bukas ang mga ito sa anumang inisyatibo ng Korte Suprema na hilingin ang kopya ng naturang enrolled bill. Nagbigay din ng pahayag si Congressman Bongalon na nagsabing ang pagsuri ng Korte Suprema ay magpapatuloy daw na hindi katulad ng isang blank check
na katulad ng aligasyon ng nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez. Tungkol naman sa reklamo ng mga petitioner na hindi nila makuha ang kopya ng bill mula sa Kamara, sinabi ni Congressman Bongalon na kailangan nilang magsumite ng formal na kahilingan. Ang mga petitioner nga na kumakwestiyon sa bisa ng budget ay ang mga kaalyado ng dating Pangulo na kabilang dyan si Davao City Representative Isidro Ungab at dating Executive Secretary Vic Rodriguez. Samantala, tinuligsan naman ng mga leader ng Kamara ang pahayag ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na magsuspindi ng Speaker House o suspendihin si House Speaker Martin Romualdez at iba pang opisyal ng Kamara dahil sa umano'y pagpalsipika ng mga dokumento. Ayon na sa mga ito, isang pagtatangka lamang anya ito na ilihis ang atensyon mula sa nagpapatuloy na impeachment case laban sa ikalawang Pangulo. Ayon pa kay Isidre, ito ay isang hakbang upang ilihis ang atensyon mula sa proseso ng impeachment. Karagdagan pang balita, nanindigan si One Sambayan convener Attorney Howard Calleja na hayagang paglabag sa saligang batas ang ginagawa ngayon ng leader ng Senate group o yung mismong Senate President na si Francis Chis Escudero na hindi kaagad inaaksyonan ng verified impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Una nang inakusahan ng batikang abogado ang Senate President na lumabag sa konstitusyon matapos nga ang tuluyang pag-adjourn ng mataas na kapulungan ng Kongreso nitong Pebrero 5 ngayong Pebrero 7 pasana, batay naman sa Senate calendar nang hindi man lang tinatalakay ang impeachment. Sa isang pahayag ay iginit ni Atty. Calleja na kailangang suriin ang umano'y pagkakasala ng pinuno ng Senado at ang hayagang paglabag daw sa saligang batas. Inakusahan din ng batikang abogado ang Senate President na binabaliwala ang issue kung naman sa umano'y high-level corruption na kinasasangkutan ng pangalawang Pangulo. Anya ay nagkaroon ng panluloko at nabudol daw ng Senate President ang publiko. Tanong tuloy ng naturang abogado ang mga benepisaryo o mga benepisyong makukuha ng leader ng Senado sa ginagawa niyang pag-antala sa impeachment complaint laban naman sa pangalawang Pangulo, ano na lamang daw ang isipin ng mga tao. Posible anyang hindi ito gagawin ng senador nang walang makukuhang kapalit o benepisyo para naman sa kanyang sarili. Pero nanindigan nga ito si Senate President Chis Escudero na kanilang didesisyonan at sila ang nagtatakda ng kanilang patakaran dyan sa pagsasagawa ng impeachment trial dahil ito ay sariling tungkulin lamang ng Senado at hindi ng iba pang sangay ng pamahalaan. Samantala, pawang tumigil na po sa pagpapakawalan ng tubig ang lahat ng dam dyan sa Luzon, kasama o kasunod na rin po ng bahagyang paghupa ng mga malalakas na pag-ulan sa malalaking bahagi ng bansa. Dala po yan ng Shearline at Easterlies. Una-una na nga po nagsara ng Spillway Gate ang Ambuklao, Binga at Angat Dam ngayong linggo, matapos ang sunod-sunod na pagbubukas nitong Pebrero 14. Ngayong araw, tuluyan na rin pong nagsara ng Spillway Gate ang Magat Dam matapos ang ilang araw na tuloy nitong pagpapakawala ng tubig. Bago po ito ay nagpapakawala na ito ng hanggang 241.47 cubic meters per second na tubig. Samantala, batay po sa inilabas na report mula sa Hydrology Division ng State Weather Bureau, pawang nagrehistro ng pagtaas ng antas ng tubig ang apat na nabanggit na dam. Ang level ng tubig sa Angat Dam ay umangat ng 25 cm habang 30 cm naman ang iniangat sa may Binga Dam at 14 centimeters naman sa may Ambuklao Dam. Maging ang level ng tubig sa may Magat Dam ay tumaas din ng ilang sentimetro sa loob lamang po yan ng pagsasara nito ng Spillway Gate. Karagdagan pa sa ating mga balita, mga kabombo, na harap sa mabibigat na mga pag-ulan ang 18 probinsya ngayong araw at 22 ng Pebrero. Dahil yan sa epekto ng shear line, batay nga sa report ng mga otoridad, ay naasahan na makakaranas pa rin ng heavy to intense na rainfall ang mga probinsya ng Palawan, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Island at Surigao del Norte. Yan ay posibleng maitala ngayong araw.
Ito ay katumbas mga kabombo ng 100 hanggang 200 metro ng tubig ulan na maaari pong mai-record sa kabuuan ng kanilang monitoring. Moderate to heavy ang rain rate na tinitignan at nagbabantay ito doon sa mga probinsya ng Albay, Sorsogon, Masbate, Romblon, Northern Samar, Aklan, Capiz, Agusan del Sur, Agusan del Norte at Surigao del Sur. Ang mga nabanggit na probinsya mga kabombo ay naasahang makakaranas ng mula 50 hanggang 100 milimetro ng tubig ulan. Inaasahan muling magdudulot ng mabibigat ng mga pagbuhos ng ulan at bigla ang pagbaha sa mabababa at yung mga highly urbanized areas, kasama na ang pagguho ng lupa kung magtutuloy-tuloy ang ganitong sitwasyon. Inaasahan din na magkakaroon pa ng mahabang mga panahon ng pag-ulan sa loob yan ng ilang oras at maliban nga dito mga kabombo, yung shear line na nakakaapekto sa ating bansa, meron ding easterlies at ang northeast monsoon o amihan na kapahuyan nagdadala ng serye ng mga pag-ulan sa iba pang bahagi ng ating bansa. Samantala, kaugnay nga po ng pagtaas ng kaso ng dengue sa ating bansa ay pinag-utos na ng Department of Health sa lahat ng mga ospital ng gobyerno at health facilities ang pag-reactivate sa dengue fast lanes sa gitna ng patuloy na pagsipa ng mga dinadapuan ng sakit. Ito ay para matiyak na rin po ang mabilis na triage, pag-diagnose at paggamit o paggamot sa mga hinihinalang kaso ng dengue. Inihayag naman ng Health Department na may nakahanda po na libo-libong mga dengue kits para magamit ng mga lokal na pamahalaan. Sa kasalukuyan, base sa datos ng Department of Health mula noong Enero 1 hanggang Pebrero 15 ng kasalukuyang taon, nakapagdala na ng kabuang 43,732 na dengue cases. Tumaas ito ng 56% mula sa mga kasong naitala noong parehong panahon sa nakalipas na taon. Iniugnay naman ng ahensya ang pagtaas ng mga kaso sa pinaigting pang public awareness at kolektibong aksyon kasunod ng kamakailang information drives. Samantala, hinimok naman ng Department of Health ang mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng lahat ng kinakailangang preventive measures para malabanan ang pagkalat pa ng sakit, gaya ng pagsasagawa ng cleanup drives para mahanap at mapuksa ang mga nakaimbak na tubig na pinamumugaran ng mga lamok at pagsasagawa ng fogging sa mga hotspot area na may mataas na kaso ng dengue. Papatay ng mga karagdagan report. Itong si Commodore J. Tariela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard sa usapin ng West Philippine Sea. Merong panawagan ho sa publiko ngayong nalalapit ng halalan at iba pang mga concern dyan ho sa parte ng karagatang pinagtatalunan sa bahagi po ng kanlurang bahagi ng ating bansa. Yan at iba pang mga balita atin ni Bombo Grant Hilario. Nagbitiw ng isang panawagan si Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela na iwasang iboto ng publiko ang mga kandidatong suportado ang China pagdating sa usapin ng West Philippine Sea, kung saan hinimok niya mismo ang mga botante na siguraduhing piliin at ihalal sa posisyon ng gobyerno mula sa Senado, Kongreso hanggang sa lokal na pamahalaan ang mga tumatakbong may paninindigang suportahan ang laban ng bansa sa naturang teritoryo nito. Pakinggan natin ang ibinagi ni Commodore J. Tariela ng Philippine Coast Guard. Let this be a learning experience for us to make sure that those people who will be elected in May are those senators, congressmen, and local government executives na susuporta at titindigan pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Dagdag pa niya, dapat umanong suriin mabuti ng publiko ang intensyon ng bawat kandidato, lalo pat kung ito'y nagpapanggap lamang na sinusuportahan ng bansa sa West Philippine Sea. Aniya, mahalagang gawin ito ng isang botante sapagkat may posibilidad na marahil ang ilang tumatakbo sa eleksyon ay sinasakyan lamang ang isyong ito na nagiging maingay sa kasalukuyan. Pakinggan natin muli ang tinig ni Commodore J. Tariela ng Philippine Coast Guard. Tingnan natin isa-isa kung sino ang mga kandidato na iniendorso nila. Kung sila ba ay susuporta sa laban natin sa West Philippine Sea, magkukunya ring sumusuporta at sasakyan lang ang issue dahil noon hindi naman sila talaga sumusuporta, or talagang malakas ang loob nila
nakampihan ng China at sabihing ang West Philippine Sea ay hindi naman talaga dapat nating isama sa usapin ng bawat Pilipino pagdating sa susunod na halalan. Kaugnay pa rito, iginit naman ni Commodore J. Tariela na magiging mahirap sa parte ng sandatahang lakas ng Pilipinas na magkaroon ng modernisasyon at dagdag kapabilidad kung ang mananalong mga kandidato ay ang siyang humaharang sa annual budget ng sandatahan at naniniwala pa na ang pagtindig sa West Philippine Sea ay siyang hindi dapat prioridad ng bansa. Pakinggan natin ang kanyang ipinaliwanag ni Commodore J. Tariela ng Philippine Coast Guard. It will be very difficult for the Armed Forces of the Philippines na magkaroon ng modernisasyon. Mahihirapan ng Philippine Coast Guard na mag-acquire ng mga barko, ng ating kapabilidad at ng ating operational expenses. Kung ang mai-elect natin sa Senado at sa Kongreso ay ang mga tao na harang sa ating annual budget dahil for them, West Philippine Sea is not a priority. Live mula dito sa lungsod ng Quezon, Bombo Gran Hilario nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, tiniyak po ng Security Exchange Commission na ipagpapatuloy nito ang pagtalima sa global standards sa paglaban sa money laundering at pagpupondo sa terorismo. Ginawa na si SEC Chairperson Emilio Aquino na pinakamatagal na nagsilbing miyembro ng AMLAC ang naturang pahayag kasunod na rin po ng tuluyan ng pagkakatanggal ng Pilipinas mula sa Dirty Money Gray List ng Financial Action Task Force. Sa isang statement, sinabi ng Global Watchdog na napalakas ng Pilipinas ang pagiging epektibo ng anti-money laundering and combating the financing of terrorism regime para matugunan ang mga commitments nito sa action plan. Kaugnay po yan sa strategic deficiencies na natukoy ng naturang task force noong Hunyo ng taong 2021. Matatandaan kasi na naisamang Pilipinas sa Financial Action Task Force Gray List noong June 2021 matapos na matuklasan ang mga depekto sa kung paano pinapangasiwaan ng bansa ang pagpasok at paglabas ng mga hinihinalang iligal na mga pondo. Binigyan naman ang bansa ng hanggang Enero ng taong 2023 para gawin ang mga kaukulang reforma para maalis ito sa Gray List. Noong Enero ng 2024, ginawang prioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maalis ang ating bansa mula sa Gray List matapos na magpaso ang itinakdang deadline ng isang buong taon. Samantala, handang makipagtulungan ang gobyerno ng China sa Pilipinas sa paglaban sa mga krimen, partikular na yung may kinalaman sa offshore gaming operations. Ginawa nga ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Go Jiankun ang naturang pahayag kasunod rin ng kamakailang pagkakaaresto ng mahigit 450 individual, kabilang ang 137 Chinese nationals dito sa Maynila. Kung saan mga kabombo, sinalakay nga ang umano'y offshore gaming operator na pinatatakbo ng Chinese nationals na pinaniniwalaang sangkot sa mga scam operations na nakatuon sa sports betting at investment fraud. Muling nanindigan din ng China sa posisyon ito na paghimok sa mga Chinese nationals na nasa ibang bansa na striktong sundin ang mga lokal na batas at iwasang masangkot sa mga illegal na aktibidad. Hinikayat din ng China ang Pilipinas na tuluyang lansagin ang salot-dulot naman ng offshore gaming sa mga lugar sa ating bansa sa lalong madaling panahon. Nanawagan din ng China sa Pilipinas na pairali ng law enforcement sa makatarungang paraan at siguraduhin ang lehitimong karapatan at interes ng mga Chinese nationals ay napoprotektahan habang nasa Pilipinas. Matatandaan na nasa nakalipas ngang mga taon tuloy-tuloy ang ginagawang hakbang ng gobyerno ng Pilipinas para naman ma-regulate ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa hanggang tuluyan itong ipagbawal ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong nakalipas na taon dahil naman sa mga kinasasangkutang krimen ng mga ito tulad na lamang ng human trafficking at mga scams kung saan ay maraming mga Chinese nationals ang naaresto at ilang daang mga biktima ay mga Pilipino at iba pang mga dayuhan kaugnay ng naturang iligal na aktibidad.
Samantala, kinontra naman ng National Anti-Poverty Commission Youth and Students Sector Council ang panukalang i-extend o palawigin pa ang termino ng mga barangay at sangguniang kabataan official kasama na ang pagpapaliban sa nakatakdang halalan para sa mga ito. Itinutulak kasi sa Kongreso ang Senate Bill 2816 at ang House Bill 1187 para sa pagpapalawig pa ng 3 taong termino ng mga barangay at SK official. Patungo yan sa 6 na taon kasabay ng pagpapaliban sa nakatakdang 2025 barangay at SK elections hanggang sa Mayo ng taong 2029. Sa isang pahayag, hinimok ni na NAPC Sectoral Representative Ninia na Sumadia at Vice Chairperson for the Basic Sectors Ruperto Aleroza si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-veto ang mga naturang panukala sakali mang pumasa ang mga ito sa Kongreso. Iginit pa ni Sumadia na deserve ng mga Pilipino ang accountable at responsive na pamahalaan sa pamamagitan ng regular na eleksyon. Binigyang din ng mga ito ang kahalagahan na iprioridad ang mga reforma na makakapagpalakas palalo sa mga local official at epektibong magampanan nila ang kanilang mga tungkulin sa loob ng kanilang nakatakdang termino. Ikinatwiran pa ng grupo na ang term extension ay hindi garantiya ng mas magandang performance o mas mabuting public service. Sa halip na term extension at pagpapaliban sa nakatakdang halalan, mas nakabubuti umanong maglaan na lamang na ang pamahalaan ng sapat na suporta para sa kanila upang maayos nilang magampanan ng kanilang mga nakatakdang mandato. Bombo Sports News. Tinambakan ng Cleveland Cavaliers ang New York Knicks sa pagbabalik nito sa aksyon ngayong araw, 22 ng Pebrero. Walang sinayang na sandali ang kasalukuyang top NBA team at agad na nagbuhos ng 41 points. Yan ay sa unang quarter pa lamang habang tanging 29 points lamang ang naging kasagutan ng Knicks. Sa second quarter, hindi pa rin nakabangon ng Knicks at nalimitahan ito sa 21 points habang nagawa naman ng top team na magpasok pa ng 36 points. Dano pang ibulsa nito ang 27 points na kalamangan sa pagtatapos ng unang bahagi ng naturang laban. Wala nang nagawa pa ang Knicks sa pagbabalik ng laro sa ikalawang bahagi hanggang sa tuluyang tinapos ng Cavs ang naturang laban sa score na 142 kontra sa 105 lamang. Sa halos effortless na panalo ng Cavs, nagawa ni Donovan Mitchell na magpasok ng 27 points sa loob lamang ng 26 minutes na paglalaro. Habang 21 points naman ang ambag ng forward na si Evan Mobley at yan ay sa loob ng 25 minutes at napanatili doon sa hardcourt ang kanyang magandang performance. Sa panig naman ng Knicks, hindi umubra ang 23 points at 7 rebounds na performance ng big man na si Karl Anthony Towns kasama ng 26 points ni Jalen Brunson. Sa 92 shots na pinakawalaan ng Cavs, nagawa nilang maipasok ang 56 na kinabibilangan ng 19 na 3-pointer. Maliban nga sa impresibong opensa, hawak din ng Cavs ang mga magandang defense output tulad na lamang ng 12 steals sa kabuuan ng kanilang laban. Umangat na sa 46 ang kabuuang bilang ng panalo ng Cavs ngayong taon habang nananatili namang 10 ang pagkatalong nalasap nila. Ito naman ang ika-19 na pagkatalo ng Knicks habang aabot sa 37 ang naibulsa nilang panalo sa mga nakalipas na laban. Bombo Police Report. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako tayo dyan sa Central Visayas dahil meron hong yung tatay, yung anak at pati kapitbahay na damay na rin ho mga kabombo. Karumal-dumal ang nangyari ho sa mga ito. Alamin natin ang kabuuan ng kwento dyan sa report ng Bombo Radio Cebu. Patay ang isang ama at ang kanyang kapitbahay matapos pagsasaksakin ng sarilintong anak sa Barangay Lucas sa bayan ng Uslob sa Southern Cebu kahapon na madaling araw, Biyernes, Pebrero 21, 2025. Kinilala ang sospek na si Randy Dinagit,
23 years old, binata at tagagawa ng tangkal ng manok at residente sa nasabing lugar. Samantalang kilala ang mga biktima na si Marciano Dinagit, 70 years old, at ang kapitbahay nitong si Sumi Toledo Armanlinto, 75 years old. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kang Police Major Jude Sebrero, ang hepe ng Oslo Police Station, na sinabi nito na may tumawag sa kanilang tanggapan na isang tanod na nagpaalam sa nangyaring pananaksak sa nasabing lugar. Pagdating ng mga pulis sa pinangyarihan ng krimen, umasta ang sospek na si Randy at ayaw umanong sumuko. Sinubukan ng mga rumerespondeng tauhan na hulihin ang sospek, ngunit sa halip ay inatake niya ang mga ito dahilan upang barilin sa ibabang bahagi ng katawan ang sospek na nagresulta sa mga sugat na kanyang natamo. Lumabas sa inisyal na investigasyon ng bandang alas 5:30 ng umaga noong Biyernes ay nagising ang kapatid nitong si Marvy Dinagit dahil sa ingay sa labas ng kanilang bahay. Naglakad siya palabas ng kanilang bahay at nakita nitong ang kapatid niyang si Randy ay paulit-ulit na sinaksak ang kanilang ama na si Marciano. Habang isinagawa ang investigasyon, nagsumbong sa pulisya ang kanilang kapitbahay na si Carlos Las Pobres na ang kanyang biyenan na si Sumi Toledo, 75 years old, ay natagpuang wala ng buhay na nakahandusay pa sa lupa sa labas ng kanilang sariling bahay. Agad na dinala sa Oslo District Hospital ang sospek at ang dalawang biktima, ngunit ideklara itong dead on arrival ang dalawang biktima. Kasalukuyang nasa ospital pa rin ang sospek para sa karagdagang pagsusuring medikal sa kanya, samantalang naghahanda ang mga pulisya sa kaulkulang kaso para sa sospek na ayon pa ay dahil sa sakit sa pag-iisip ang isa sa mga dahilan sa madugong krimen na nagawa. Sa initial investigation na kinandak ng investigator, yung suspect is believed na meron siyang mentally challenged siya, na wala siya sa kanyang tamang pag-iisip that time. At that time, nung 5:30 in the morning, nangyari incident, allegedly, meron siyang naririnig na mga bumubulong-bulong sa kanya. That's why gawa niya yung crime of excited murder sa kanyang tatay at sa kanilang kapitbahay. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, ang puwersa naman ng gobyerno handa na raw pong ibigay ang full-scale protection para yan sa 2025 elections. Bayan naman ng Lanao del Norte naka-red category na dahil sa ambush patay ng isa pong election officer dyan. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Tiniyag ng Police Regional Office 10 na handang-handa na sila magbigay seguridad kahit anumang araw na isagawang national at local elections sa Northern Mindanao. Kasunod ito ng pangalawang pagsagawa ng Commission on Elections ng Regional Joint Security Control Center Coordinating Conference kung saan nagsuminti na ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ng kanilang sariling listahan ng areas of concern sa nalalapit na May 12 elections. Sinabi sa radyo ni Pro 10 spokesperson Major Joan Galvez Navarro na sa halos 100 mga munisipalidad at mga lungsod ng rehiyon, isa rito ay nasa red category habang 12 ang nasa kulay orange na inaasahang bubuhusan ng sapat na puwersa isang linggo sa hindi pa ang mismong halalan. Ayon sa opisyal ng bayan ng Nunungan na sakop ng Lanao del Norte ang isinilalim ng Code Red kung saan dati nang mayroong mga naitala na political related incidents at taong 2004 lang ay mismo na ang election officer ang tinambangan patay sa hindi pa nahuli ng mga salarin. Ito ang dahilan na hindi bababa sa 3,000 na puwersa ng Estado ang gagamitin upang masecure ang 2025 midterm elections. We are ready, very much ready, together with the AFP, PCG, sa 2025 national and local elections. It will always be depending on the situation on the ground. We have projected numbers of personnel. Every precinct, we have areas of concern under yellow, orange, and red category. It will be updated. It will always be depending on the situation on the ground. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, yung bilang ng mga naitatalang positibo sa sakit na dengue diyan sa lalawigan ng Isabela ay dumoble pa. At yan ay naitala nito lamang hong taong 2025. Alamin pa natin ang ibang update mula dyan sa Bombo Radio Kawayan.
Lumobo ang kaso ng dengue sa lalawigan ng Isabela ngayong 2025. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Marvin Valiente, ang Provincial Epidemiology and Surveillance Officer ng Provincial Health Office ng Isabela, sinabi niya na simula Enero hanggang Pebrero 21, 2025 ay nakapagtala na sila ng 659 na kaso ng dengue. Mas mataas ito ng 434 kung ikukumpara sa datos ng 2024 na mayroon lamang 225 cases sa kaparehong panahon. Gayunpaman ay hindi pa rin naman ito matatawag na outbreak dahil hindi ito pasok sa panuntunan ng Kagawaran ng Kalusugan pagdating sa pagdedeklara ng dengue outbreak sa isang lugar. Sa ngayon ay mayroon ng 4 na individual ang hinihinalang nasawi dahil sa dengue na mula sa bayan ng Gamu, Kawayan City, San Isidro at Alicia. Ang pagtaas ng kaso ng dengue ay may kinalaman anya sa maulang panahon na nararanasan sa lalawigan na nagiging sanhi ng pagdami ng mga lamok. Patuloy naman anya ang ginagawa nilang pakikipag-ugnayan sa mga local government units o LGUs maging sa mga barangay hinggil sa pagdami ng kaso ng dengue sa lalawigan. Mahigpit naman nalang tinututukan ang mga bayan na mayroong mataas na kaso gaya na lamang ng Echagüe, San Mariano, San Mateo, San Manuel, Ramon at Rojas na pawang nakakapagtala ng 2 o mahigit pang kaso sa loob lamang ng 2 linggo. Upang mapababa ang naitatalang kaso ng dengue sa lalawigan ay nakikipagtulungan sila sa mga rural health units upang bigyan ng sapat na kaalaman ang publiko hinggil sa naturang sakit at ang kahalagahan ng paglilinis ng kapaligiran para mapuksa ang mga pinamumugaran ng lamok. Nag-activate na rin anya sila ng dengue fast lane sa mga RHUs maging sa mga pampubliko at pribadong pagamutan upang ma-prioritize ang mga pasyente na mayroong sintomas ng dengue. So i-practice po natin yung ating 4 o'clock habit everyday pa para mapuksa po natin yung mga lugar na maaring pinamumugaran po natin ng ating lamok. So kung tayo po ay nakakaranas ng mga sintomas tulad po ng lagnat o meron po tayong pananakit ng ulo, sakit ng kalamnan at kasukasuan, maaari pong lumapit na po tayo kaagad sa ating mga doktor at huwag po tayo mag-self-medicate. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Sa pagkakataong ito mga kabombo, kuha naman tayo ng update kaugnay dun sa epekto ng inaprubahan o pagpapaliban sa kauna-unahan sanang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections. May update dyan ng Star FM Cotabato. Posibleng maramdaman ng mga mamamayan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang negatibong epekto ng pagpapaliban ng kauna-unahang halalang pang-parliamentaryo sa rehiyon. Sa naging eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato kay Bar Member of the Parliament at abogado na si Attorney Suharto Teng Ambulodto MNSA, binigyang diin niya na magiging limitado ang kilos ng mga ahensya ng gobyerno na nagbibigay ng tulong at iba pang pangunahing pangangailangan sa Bangsamoro Region. Ito ay dahil daraan ang BARMM sa 2 election periods at maaaring magdulot ng mga restriksyon sa pamamahagi ng serbisyo publiko. Sa ilalim ng batas, ipinagbabawal sa panahon ng eleksyon ang pamamahagi ng mga uri ng tulong mula sa gobyerno upang maiwasan ang posibilidad na vote buying. Dahil dito, nagiging hamon para sa mga ahensya na ipagpatuloy ang kanilang regular na serbisyo sa mga nangangailangang residente ng BARMM. Sa huli, humingi ng paumanhin at pangunawa si MP Ambulodto sa mga maapektuhan ng nasabing paghihigpit. Ayon sa kanya, ito ay bahagi ng pagsunod ng gobyerno sa tamang paggamit ng pondo ng bayan at bilang hakbang upang mapanatili ang patas at malinis na halalan sa Bangsamoro Region. Apektado lang po siya dahil sa may 2 tayo ngayong election period. Unang election period natin mula noong Enero na magtatapos sa June 12. And then, yun naman pong magkakaroon na another election period po para naman po sa special election ng Bangsamoro Parliament in October. May mga restrictions lang po sa paggasto
at pagkilos ng ating pamahalaan tuwing may halalan, kaya medyo hihina o kaya babagal ng konti yung daloy ng serbisyong publiko ng ating Bangsamoro Autonomous Government. At mula dito sa Bangsamoro Region, ako si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ang Poland nakakaranas na daw po ng kakulangan ng gamot dahil sa paglobo ng kaso ng flu. Mga namatay, umabot na raw po yan sa 1,000. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nakakaranas gayon ang bansang Poland ng shortage sa gamot dahil sa paglobo ng kaso ng flu. Ayon kay Bombo Neva Intrepido Kessler, international correspondent sa Poland, mula noong Setyembre 2024 kung kailan nagsimula ang flu season, nasa 1,000 na ang namatay dahil sa sakit. Ani Kessler, nitong nakaraang linggo lamang, nasa 150,000 na ang naitalang kaso. Nagresulta ito sa widespread shortages ng antiviral medication sa mga butika. Sa ngayon, sinisikap ng gobyerno ng Poland na masolusyonan ang nasabing shortage at makapagbigay ng supply ng gamot sa mga butika para sa mga pasyente. Binigyan ng advisory ang mga tao dito sa Poland para hindi na lumala ang sitwasyon. Of course, they are doing all they can. They are making sure that it will not so panic. Hopefully, it will not grow into a bigger outbreak. Si Bombo Neva Intrepido Kessler. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, 3 hotel workers ang nasawi naman na ito'y natagpuan malapit sa Hot Spring Resort dun sa Japan. At yung pinaniniwalaan ho ditong nangyari, yung epekto ng gas na posible raw sanhi ng kanilang kamatayan. May nakalap na impormasyon ng Star FM Iloilo. Patay na nang natagpuan ang 3 tao sa Northeast Japan. Ito'y matapos makitang nakandusay ang mga ito sa niebe, mga 100 metro mula sa entrance ng mountain trail sa hilaga ng hotel. Ayon sa mga otoridad, may posibilidad na nalanghap ng 3 ang nakamamatay na gas na natagpuan malapit sa hot spring. Sa panayam ng Star FM Iloilo, kay Josel Palma, Star International Correspondent sa Japan, sinabi nito na ang mga biktima ay isang manager at 2 empleyado ng hotel sa Takayo Onsen area ng Fukushima City. Gumamit ang mga bumbero ng air tank upang ma-recover ang mga katawan ng mga biktima dahil sa mataas na konsentrasyon ng hydrogen sulfide, isang gas mula sa geothermal vent na nagbibigay sa hot spring ng matapang na amoy. Ang mga biktima ay ang manager ng Kagitsu Highland Hotel, member ng staff at ang isang managing director ng kumpanyang nagpapatakbo ng hotel na nag-conduct ng routine maintenance check at the hot spring source. Napagalaman na ang gas sa mababang level ay may benepisyo sa katawan, ngunit maaaring magdulot ng convulsion o kamatayan kung ito'y sumobra. Ang 3 lalaki ay nasa pagitan ng 50 hanggang 60 taong gulang. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Ronnie, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Ang 6-time Grammy-nominated American singer na si Julia Michaels excited na sa kanyang new era bilang independent artist. Ang singer may exclusive shoutout naman sa kanyang Filipino fans. Kaugnay niyan, makichika tayo mula sa Star FM Manila. Looking forward ang 6-time Grammy-nominated singer na si Julia Michaels sa kanyang tinaguriang new era bilang independent music artist. Nitong Enero nga ay inilabas ng American singer ang single na Scissors kasama ang internationally acclaimed music artist na si Maren Morris. Unang nakilala si Julia sa kanyang debut single na Issues na nag-number 11 sa Billboard Hot 100. Taong 2018 naman nang makatanggap ng Grammy nomination ang singer-songwriter para sa mga kategoryang Song of the Year at Best New Artist.
Ilan pa sa pinasikat ni Michaels ang mga kantang If the World Was Ending, I Miss You, Coming Home, at Heaven para sa pelikulang 50 Shades of Grey. Kilala rin si Michaels bilang songwriter at co-writer ng mga artists tulad nila Selena Gomez, Justin Bieber, Ed Sheeran, Sabrina Carpenter at marami pang iba. Sa data, pangatlo ang Pilipinas bilang top streaming country sa Southeast Asia ng Platinum Certified Artist na si Julia Michaels. Samantala, may exclusive shoutout rin naman ang singer sa kanyang mga Filipino fans na ibinahagi niya sa Star FM. Hello, Star Nation. This is Julia Michaels. Thank you so much for your support. You are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bumbo. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon. Maaaring matunghayan yung mga latest information sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Yan nga sa bahagi ng Visayas, para ho sa mga taga-subaybay natin, naghahanap po ng mga Hiligay non-speaking stations. Nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu. Sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At doon sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Star Nation, bilang panawagan po o pakikisa sa mga panawagan para sa garang paggaling ni Pope Francis, kami po ay inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng prayer for the healing of Pope Francis. Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time in punto, launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay Saudo sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Subong mga adlaw ginapatigayon or patigayonon sini ang eleksyon sa Integrated Bar of the Philippines Iloilo Chapter. Standby kay Chekero nato ng linya ni Bombo Paulina Piliora sa latest sini nga mga nagakalinabo direktamente sa Iloilo Hall of Justice. Ano na ang mga impormasyon nga natipon sa aton sinimokop na ng mga Bombo reporters sa sining nasambitan karon iyang eleksyon. Sanday sino bala diri ang mga nagakandidato. Standby sa aton sining mga kabombo kag later on istoryan taman dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpangalagad. Ining serye blasang hold up sa may probinsya sa Iloilo. Yang Committee on Public Order and Security, talakayon kuno ni sa sangguniang panlalawigan. Kay kasubong mga biyan nga daw wayas ang punaw kag wayas ang kulba mga hold upper sa probinsya sa Iloilo. Ano ihan ang mga factor diri, no? Nga daw kasubong iya nga ti duway punaw kag duway nagakakulba na mga hold upper. Ang ginatawag bala sini banwang kahigayunan o kun tsansa nga makahimo sang krimen katulad abi sang pagpanguldap, oportunidad or basi mga biyan nga ti daw kasubong bala nga daw why na yan sa may ginakatahapan man
ang ining mga hold-upper. Okay, tinuin ni magkaisrot mag-imbestigar ang aton sinig pulisan. Tibantayan ta nagkaroon sa aton sinig pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumuha na isa ito. Check tanay, si Bombo Paulina Piliora. What's the latest, Bombo Pao, dira sa may Iloilo Hall of Justice? Report, please go ahead. Bombo Cham, ginapatigayon sila ng adlaw ang election ng masunod na opisyales ng Integrated Bar of the Philippines. Ito ining IBP Iloilo Chapter diri sa pangis ng Ramon P. Organsenia Hall of Justice. Lakip diri sa mga nagpapili nga grupo amo ining Team Avance nga ginapangunahan ni IBP Presidential Aspirant Attorney Melinda Penetrante, ining ilang aspirant Vice President na si Edgar Janine Estanio, sa sekretary niya amo ning si Alfred Pano, ang treasurer amo si Esther Cremanias, sa bahin na sa auditor amo si Lubana Marie Haco, ang CRO amo ning si Maria Sarisa Mayona Sanchez, samtang ining mga board of directors amo si Alan Tomas Besana, Beregiel Condori del Lujandes, kada Cristian Arcel Cuadras, Danny June D. Almio, kag Alfred Clement Palmares. Dito naman niya sa bahin sa split naman o liderato ni IBP Presidential Aspirant Attorney Eduardo Reyes III, so upo niya yung Vice President si Attorney Victor Besida, ang iyang sekretary niya si Attorney Daniel Dinopol, ang auditor nga si Peter John Raymond Pacheco, ang PRO nga si Jeremy Dilunat, ang board of directors si Attorney Mark Aaron Tinambunan, Attorney Asina Gabriela Igia Hulabar, Attorney Alfredo Arongayan III, Attorney Tina Liza kag Attorney Ron Pilipan. Kaga aton dirigin na pakigangutan man Bombo Cham ang estimate based sa information nga ito nakuha, do around 1,500 ang registered voters sa bahin man sa Hall of Justice, ining mga lawyers man diri sa bahin sa Ilo, kag do 2,000 man ining members apang ang registered voters do around 1,500. Subong man nag-exclude ining casting of votes sining mga lawyers man diri sa bahin sa Hall of Justice nga supposed to be ang nakabutang diri sa schedule nila 8 a.m. pakadto ini sa 12 noon. Apang kay nag-extend ini sa 1 hour and 30 minutes, so maun siya by 1:30 p.m. So man adlaw. Kaga diri man dito sa gangutan naton ang isa sa mga presidential aspirant sa bahin sa determine sa moderato o kon ni Attorney Eduardo Reyes kag ang iya ginadto diri Bombo Cham ining advocacy nga legal education, especially sa mga pamatan-on kag makalagas man ining IBP Iloilo sa moderno nga panahon. Sunod diri kay Attorney Reyes nga magluwas sa pag-encourage sa iya sang iban nga kaupdanan kag aside dira former IBP officer man ini siya, parehas man ini kay Attorney Penetrante kay ginsay man naton kay mga mag out sa iya apang kay hambal man siya nga hindi na siya dali magpa-interview bangod may for some reason na di ba mo Cham. Diri naman tayo sa bahin ni Atty. Reyes nga gusto niya i-empower ining mga lawyers, especially ining mga pamatan-on, kaga nga updated, kag always ready nga bag-appear man sa court. Kag subong man ining digital literacy, older lawyers man, na maka-keep up man, ining mga medyo na edad-edad na mga lawyers, sa nagabag-ibag inan abi nga panahon. Sino diri sa iya, nga gusto niya nga maging na professional ang IBP. Professional in a sense nga maka-keep up to modern times, kagluyag niya nga daw corporation ining IBP ang ma-subject abi ang meeting na record today into minutes and maka-decide as a whole man abi Bombo Cham nga naka-quorum kag sino sa iya kung hatagan sa chance kag ma-elect siya bilang IBP president man diri sa bahin sang Iloilo nga stricto niya ang pamalakad man diri sa bahin sang Iloilo Bombo Cham. So diri sa iyang hindi pa mangkot natin siya kung anong iyang edge abi sa iyang kung sa other man nga presidential aspirant. So siya hindi siya mag-base sa credential kaya both ng sila abi may mga dalagko man abi may mga solid man nga credential atong siya naman yung bahin as capable ang iyang passion ang iyang edge
kag sa ang iyang ed sa other IBP presidential aspirant, kag also ma-put up o kung nag-put up ini siya kang dako man nga law firm diri sa bahin sa Western Visayas without much help sa iya bangod sa iyang nga passion. Kag ini si gamay lang nga position kay Attorney Reyes, hindi siya nag-graduate sa University of San Agustin College of Law. Amo ni iyang slate do mostly advocacy driven kag iban halin man sa University of San Agustin kay nag-graduate man ini siya as valedictorian and cum laude. Kag susubong ini siya isa ka lecturer sa UP Law Center kag sa other chapters man, and subong man nag-lecture man ini siya nationwide sa litigating land dispute. Pabati bala naton kabahin sang aton ng interview kay Attorney ako na IBP presidential aspirant Attorney Eduardo Reyes. Una sa tanan, nagdesisyon ko magpadalagan tungod man sa invitation sa akon sa mga past presidents kay mga older lawyers kay they want daw mga major changes sa IBP. So ako, officer man mga 10 years ago, nakaserve ko three terms as member of the board of officers, no, na yung posisyon. So especially today nga I'm in a position nga mag-implement sa akong mga advocacies. So ang akong gina-advocate is legal education. I want to empower lawyers, especially the young ones, na updated permi, competent, and always ready to appear in court. Mga trial skills nila, mga ethics, ma-inculcate din sa ila through legal education, so continuous seminars, especially because lecturer man ako sa mandatory continuing legal education, kaya as a professor of law, so amo na ako nga advocacy skilled. Mayo man kaya mga nagulupod sa akon, advocacy driven man sila tanan, so kadamo sa mga innovations nga gusto naman i-introduce, like digital literacy, mga older lawyers, magudlayan comply with mga e-filings, kasi in the internet age, kumudlay sila. So, amo na ako din nga gina-advocate. Tapos, I want the IBP to be more professional. I'm not saying hindi professional before because I was also part of the board before, but professional in the sense that we can keep up with the modern times. Professional, modern, ethical, ang IBP. When I say professional, though it's like a corporation, hindi siya nga istorya-istorya lang, hindi istorya-istorya da. We always meet, ang tanan nga meetings must be subject to minutes of the meetings. Tapos we decide on how to move forward with a majority vote of the members of the board. So, istriktuhon ko gini, if ever mag-out ko, istriktuhon ko attendance sa members para nga we can always come up with a quorum and ang decision will be well thought of. Subong attorney sa imo, ano ang edge niya sa imo man na kontra? And I've heard that this is the first time nga may nag-oppose ka na party. Well, I will not go into the credentials, although I have a long list now of my credentials, but I will not just bank on that. I think ang akong advantage over the other presidential is my unstoppable passion, which I put in everything na gina-intrahan ko. I've been a tennis player for a long time, University ko, nagkampa ko sa national games. And then I put up my own firm without much help from anybody but myself. Ang firm ko, nagdako siya into one of the biggest perhaps in Western Visayas. All because of my passion, which ako gina-draw from my being an athlete. Yeah, I always want to win. I always want to accomplish things. I always want to get things done. Lastly, attorney, di ka graduate si Attorney Reyes. Di ka nag-law school and ito sa Yeah. Nag-graduate ko sa University of San Agustin College of Law in 1999, and I graduated as valedictorian of our class
and with cum laude honors. Now, presently, I'm a lecturer sa Mandatory Continuing Legal Education sa UP Law Center and sa other chapters, and I give lectures nationwide, especially on the topic litigating land disputes. Pao? Bomba Champ, si IBP President at Aspirant Attorney Eduardo Reyes. Susubong Bomba Champ, naglawig pa ang casting of vote dito sa Bayan Wall of Justice. Madamo naman yung mga abogado ang nagpadulong dari sa nasambit man lugar. Kag will see karon kay makahatag bang sila sa court statement with kung nga and extend in casting of vote in touch man sa diri kita sa ilang man Bomba Champ. Ama na subong will see man di ang announcement abis nga bag na presidente sa IBP Iloilo chapter Bomba Champ. Mga what time mabalaan naton nina nga mayara na sa mga bag-o sini nga set of officers ang Integrated Bar of the Philippines Iloilo chapter. Kaya supposed to be tanit siya matapos na ini siya galing kita nag-extend to 1:30. So check naton within the day basi magwa naman ang kung sino ang bag-o set of officers ng IBP Iloilo chapter Bomba Champ. All right. Thank you again, Bombo Pauline. Ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora. Medyo mapropin to ang signal sa may Hall of Justice sa Bombo Omel. Doon nagaka-delay doon nagka-delay ang Anyway, may extension ining pagcast sang boto sang mga abogado sa pagpili sang bag-o sining set of officers sang Integrated Bar of the Philippines Iloilo chapter. Bantayan naton in a while. Balikan ta si Bombo Pauline Piliora. This time, standby kay check ta naman si Bombo Lindsay Bade. Ini may kantanan sa serye sang pagpang-hold up diri sa bahin karon iya sang probinsya sang Iloilo. May Pavia, may San Rafael, may Santa Barbara. San Rafael to ko San Enrique. Correct me if I'm wrong sa aton sinima kuturan, but may ara sang pagpang-hold up sa bahin sang Pavia ti another story under the tree naman ini kon matabo. Katulad sa iban sining mga krimen nga nagaklinabo dira. Sa bahin sang iban sining mga kabanwanan nga mayara sang pagpang-hold up, do kasubong bala iyang naway sang pangduwa-duwa sa bahin sa mga hold-upper ka magkumiter sining krimen. Kanwayhan ang rason sinadri banwa, pero ang Committee on Public Order and Security natalana sini nga pagadiskusyonan sa bahin karon sa sangguniang panlalawigan. Tiano may plano sila nga ipatawag ang mga chief of police sang mga munisipalidad sini nga may pagpang-hold up nga naglunta dira. Si IPPO Director Bayani Rasalan ipatawag nila. Standby, check ta si Bombolin si Bade sa yaman sini nga follow-up report. Bombolin sa report, please go ahead. Plano Bombo Cham ni Iloilo 2nd District Board Member June Mondihar na i-address ang issue sa serye sang hold-up incident sa level sang sangguniang panlalawigan. Ginpakigangutan naton si Board Member Mondihar, ang chairman sang Committee on Public Order and Security. Iyagin pahayag nga tikinahanglan mayara anay siya sang detailed study sa sining mga insidente Bombo Cham nga natabo antes makahimo sang epektibo nga estratehiya. Kay santo actually sa data sang Iloilo Police Provincial Office sa sulod sang isa lang gid ka bulan sang Pebrero subong nga 2025 naka-record na ini sang 4 ka mga hold up incidents lakip na ang sa Pavia. Una gining Pavia Bombo Cham sang February 10 nakuha dari sang mga suspect ang 300,000 pesos nga benta sang fuel tanker
sa Metro Iloilo Transport Service Cooperative o kunsang MITSCO-op. After lang sang February 10, pagka February 11, natabo naman ang ikaduha nga insidente bombotsa sa Santa Barbara, Iloilo, sa diin na biktima ang isa ka manugbaligya sang herbal product kag tinakuha ni sa iya bombotsam ang ginabanta 20,000 pesos, mga bulong nga ginabaligya niya kag ang cellphone. February 18 sang udto natabo naman ang hold up incident sa may Barotac Viejo sa diin. Isa naman ka Indian national ang nabiktima kag nakuha sang mga suspect ang 4,500 pesos. Ang isa di sa duha ka mga suspect nadakpan sang kapulisan. Pagkagabi sang February 18, gin-hold up naman ang isa ka manugbaligya isda sa diin nakuha naman dari bombotsam sa mga suspect ang 159,000 pesos nga cash kag cellphone. Sunod rin kay Mondihar bangod sa madamo no nga insidente sa hold up. Ang ikapat bumbulin sa Barotac Viejo gyapon? Ano ba mo, Cham? Ang ikapat nga insidente sa pagpanghuld up ang manupang isda to Barotac Viejo gyapon to? Ano ni Bombo Cham, San Enrique. San Enrique. All right. So Pavia, Santa Barbara, Barotac Viejo, dakpan isa, kag San Enrique manupang isda. Yes. Oo. So, bangod sa sini mga insidente bombot Sam, kinahanglan mag-doble effort gid ang mga kapulisan sunod pa Mondihar kag pabaskugon gid ang ilayang nga mga tikang sa pag-identify kag pagdakop sa sining mga suspect iti kalabanan way pagid madakpan ang pila ka mga suspect dari sa pila ka mga hold up incidents kagagod nga ti indi naliwat nga matabo ang kaangay nga insidente dugang padari sang natungdan kung hindi ni masolusyonan ang hold up incident sa Iloilo mangin makaalarma gid dinhi sa publiko. Yari bala pamatian naton nangin pahayag ni board member June Mondihar. Kung apat na ka-insidente sa hold-up cases nga na, medyo masila natin nga going to alarming mo na. That is something na dapat ma-monitor na. Dapat na investigaron, totoo kang investigaron git sa aton sa pulisan. Investigaron git nila, tingwaan git lang mabalaan kung sino mga perpetrators. Agod nga mandita kabalo kung basi pag-una man nga grupo nga nagapang-hold up dapat gid tagaan sa nga focus imbestigaran gid kag matingwaan gid nga masolbar dayon. Otherwise no kung hindi masolbar na masige-sige na no. And then sa parte sa sanggunian panalawigan no. Monitoron ko mana no kung kinahanglan ng mag-action kami. Ma-action lang kami, no? Posible patawag namon si Colonel Raselan. Agod nga, nga maatagan man kami sa inang mga hold-up cases. Kag may istoryahan man namon sa guna panalawigan kung ano mahimo namon. Agod nga ma-address inang hold-up cases na kung hindi matap na ina, mangin alarming sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo, especialmente sa mga peace-loving na mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo. Bag-o ini sa imo ayhan board zone like do ka unusual kay ti sa mga nagliligad yung mga tinuig do wala man kita may na-record may mga na-record pero hindi amo ni ka sige bala ang insidente for the month of January kag February lang may apat na dayon ka case ka incidents board zone. Nakibot man po sila kay nagligad nga nagligad nga to ikaw wala man sa sukan siya kaso na nagsunod-sunod nga apat ka cases no. I think that is something na mga kaso dapat ma-monitor gid no kag mapokusan gid sa aton nga kapulisan. Monitoron namon no bilang chairman sa Committee on Public Order and Security. Yung panalawigan monitoron tayo na when the right time comes na kinanglan nga ma-intervene kami imuuna mo kung ano mo nahimo para lang makabulig nga ma-address
hold up cases diri sa probinsya sa Iloilo. Isapan ka mga concern abi Borjun, like for example ang mga mga dala naton nga hindi amuna bala ka gid kasanag, especially kung gabi, although ti gabi ti dulong gid man iya, pero makabulig kun tani ang ini mga suga bala nga hindi man makulbaan ang aton nga mga pumuluyo maglabay. And also syempre ang gid presensya gid sa aton nga mga kapulisan sa mga dalanon nga makita sila, visible bala sila sa mata sa mga tawo, Borjun. Dako hindi bulig ina ko masanag ang lugar kag kung may mga CCTV, no, kay na maka-prevent gid, no, maka-discourage sa mga criminals nga pinagpasampag hold up sa paghimo sa hold up. Ako nagapati nga ginapukusan na sa aton nga provincial command. Kung magsige-sige gid man may perbehan kami sa Gurang Panalawigan, no? And then matipon ang mga stakeholders sa kalinong kakatawhay. Kagod na istoryahan ko anong maayo para gid nga matap na ng pang-hold up. Pero why pa kita abi board sang like tentative gid kung saan ni pungkuan, istoryahan upod ang aton nga mga kapulisan and other mga stakeholders board. Wala pa, studyuhan ko lang anay, no. Studyuhan ko ang kaso. Makuha ito sa detailed information sa mga kaso nga na decisionan ko ano mayo, no? Ano mayo kung kinahanglan nga magpililiponan ka na nagod istoryahan na himuon naton. Okay. Nabatian, Bombo Cham, si Board Member June Mondihar, ang chairman ng Committee on Public Order and Security sa Sangguniang Panlalawigan. Isa dari actually ginalantaw ni Board Member June kay di possible man nga mag-file for resolution or ordinances para nga ma-address ang ining growing security concern sa bahin sa probinsya sa Iloilo, especially kung pwede man lang maka-request sila sa dugang abi nga police visibility, like ma-recommend abi sa pag-deploy sa madamo nga mga police patrols, particularly sa sining mga high risk bala nga mga areas para nga tiin sigida in kaso nga may makakahatagan kay gayunan ang ining mga kriminal abi, no, mga may tinutuyo nga illegal, insigida marespondihan sa aton nga mga kapulisan. And also pagpabasto gid isang coordination between sa barangay kag mga law enforcement nga ma-encourage sa aton nga mga barangay officials kag ti mga tanod man naton nga mag-cooperate, no, tap man sa aton nga mga kapulisan if in case nga may ara, no, sa monitor sila nga mga suspicious activities, Bombo Cham. And i-encourage naman ang aton sa kapulisan nga tungdan man nila ila trabaho? Oo, amo gid. Kung why tumatimingan sang ganito sa Barutak na Viejo to? PDEO to? PDEA? PDEO, kung why matimingan to sang Provincial Drug Enforcement Unit to, tangay naman to tani to ang India National to, igo naman to tani, accurate naman to sa mambal naton, successful nga pagpang-hold up. Amugid, Bombo Cham, bisan tuod nga ti 4,500 pesos to ang nakuha sa India National, pero tindako naman nila nga butang kay kolektaya pa to. Bombo Cham, kag ting image gidya sang Iloilo mahiguan kung magsige-sige nino kag hindi naton ma-prevent kag hindi matapna ang ining mga insidente sang hold up diri sa Iloilo, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo sining follow-up report. Siguro board member June Mondihar, sir, lantawon taman ang mga faktor kung nagpangisog ining mga hold-upper nga magkasasang pagpang-hold up. Ano nga mga faktor ini? Tindi man manigar nga sa iban sini nga mga banwa, malayo nga banwa, may mga lugar dira nga ti tuman kalayo sa police station. Medyo may delay gid man sa pag-responde.
patigayo ng pagpang-hold up sa mga lugar nga ti malayo kag hindi madali-dali sa aton sin motoridad. Ikaduwa, kon ang pagpang-hold up ginahikot masami sa gabi kung sa diin madulom. Pero mga medyos posibles naton dira. Ikatatlo, ang paraligban nga sa bulan lamang sa Pebrero may 4 ka insidente sa pagpang-hold up. Oh? Pavia, Santa Barbara, Barutak Viejo, kag San Enrique. Hindi na iniiya banwa makabig nga isolated case. Kay ining mga kriminal, ining mga hold-upper, mga marot man ining sahi isang tabo. Maayo man ini sila mag-analyze ang sitwasyon. Tikon sa ila sini nga pag-analisa, nga daw kasubong iyang ang aton kapulisan, daw nabudlayan mag-imbestigar, ang aton kapulisan daw palupad mag-imbestigar, natamaran mag-imbestigar. Ila sini ginalantaw nga oportunidad agod nga magpamintaha kag magkasasang pagpanghuldap maghimo sang krimen. Ang isolated iya makabig naton adtong natabo sa Barutak Viejo. Isolated gid man ato kay tinga ti natabuan lang to yang nakagi ang PDEU, Provincial Drug Enforcement Unit. Subong iya kung santo anay hambalon ta kung may matabo sini nga pagpang-hold up, isolated case lamang ini isang robbery hold up. Sang madakpa na ang isa sa mga hold-upper dito sa may Barutak Viejo, isolated lang na nga nagakadakpan ang suspect. Oh? Kung nagadata ang kaso sa pagpang-hold up, anong butsilingon sini? Ang butsilingon sini isa lamang. Gawala iya nagakatahap kag wala sang kahadlok ining mga hold-upper sa aton sini mga kapulisan. Granting for the sake of discussion, may katahap, may kahadlok kin man abi? Tibangod sang katahap kag kahadlok sini nila nga badakpan, himuon man nila ang tanan para nga hindi mangin mahapos sa aton kapulisan ang pagpanghusisa. Ugaling kiti una pa yung surrender ang aton kapulisan, kumo wala sa closed circuit television, kumo madulom ang lugar, kumo wala witness, wala na dayon. Husto na lang sila magnganga kag mag-istorya palupad sa tubang sang media. Oh? Kung sa diin ti saton sini nga mga kabombo, tama kalayo gidiya. Sa tuman ka simple nga paghangop sang pumuluyo sang taxpayer sa katungdanan sang aton sini kapulisan to serve and to protect. Oh. Tisubong iya, arang niya po nag-eksister kung lang taon nato ng sitwasyon. Arang niya po nag-eksister ang to serve and to protect. Galing kay applicable lang within sa mga uniform personnel sa IPPO sa pangkabilugan. Anong ginatubod ko nga to serve and to protect? To serve sa ila kaugalingon, kag to protect sa ila sinima interes. Nga umugon tagid ining mga krimen sa pagpatay, sang pagpanghuldap, makapoy man. Why a witness, bayda? Why closed circuit television, bayda?
maimbestigar ka to nga tuman kay init matumba kada kruway pilas way makiras. Kanugon to ang nagahangla kag nagahulat sang imo sini iyang sweldo. Kaluoy man to kron imo sini pamilya. Oh. Wala na iya ginadidikaran sa aton sini kapulisan, hindi man tanan. Pero kung amo ning sitwasyon, daw kalabanan na subong wala nagadidikar sa ila sini nga trabaho. Oh. Rason nga ti nakitaan sining mga kriminal nga daw epektibo kag daw ginapabayaan lang sila sa aton kapulisan, tinagadata ang krimen. Pagpanghulda, pagpangluthang, so on and so forth. Hasta nga ni subong sa alimudyan tong tiniro to nga tigulang, why ganito sila subong sang suspect? Ang makaluluoy pag ito iyabanwa atong naulamin. Blanco sila sa gyapon. Oh, hindi talang bipagamiton kay middle name ko na. Dulom sila sa gyapon. Dulom ti do kompleksyon ko no? Oh. Sos Maria kag gusip po. Oh. Ti dapat sinibanwa nga husisaon sang aton siniyang Committee on Public Order and Security kag pangayuan sang assurance. Ang aton sini nga IPPO Director nga si Police Colonel Bayani Razalan, kung wala mag-surrender to kay Mayor Pusen, ang subjekto sa nga bayba sa uton, amot din nga gist naman iya nga matingayon to nga madakpa naman to. Oh. Hindi bla? Dapat siniya banwa ang image sa aton sini kapulisan niya mayara sang mensahe sa mga kriminal nga pananglitan nga masambitan lang ang tinaga nga pulis, may tagam dayon nga sila mabatyagan. Oh? Pero subong waay, tiyan mo ning isa sa mga rason banwa, isa lamang sa mga rason kag direkta ining rason. Kung nga nagadata ang krimen sa probinsya sa Iloilo, dito gito sila naka kung sano pa bala Bombo Omel, amo gitong turning point, no? Ang turning point gito sa mga kriminal nga nagsagsag ilabatasan nga mag-committer sang krimen sa probinsya. Ining natabo sa kay Pastor Douglas. Din kay moya kakita banwa nga may pasakaan sila sang kaso mga suspitsado pero hindi nila pwede ma-divulge ang pangalan. Kay base kuno makapalagyo, base kuno manago, kunti kagaguhan. Pero hindi ina kagaguhan in general. Ang nagagwa sini karon iya banwa nga very vital and instrumental ang ginhimo sa pabiya PNP agud nga makapalagyo ang mga suspitsado nga nagpatay kay Pastor Douglas. Kay wala gid nila ginwaragwag, kag wala gid nila gin-divulge, gintago gid nila sang minatuod ang pangalan. Ti-kunti nakapalagyo. Sala sa ila sini minango nga paghangop nga kung lawagon mong pangalan on air, malagyo sila kag magpanago. Tapos daw mga halo nga magpanawagan nga kung sino man ang sara nga makahatag sa impormasyon, makabulig, agod nga matumod, makabulig sa pagsulbar sining kaso, magdangop sa pabiya PNP. Inungo.
gapanguwit naman si Pariboy, makomentar gid si Pariboy sa aton sini nga mga kabumbu. Anyway, Pariboy, relax ka lang da kay pagbalik ta, istoryahan ta ni. No? Ang pabiya PNP nangin vital, nangin instrumental, nangin key. Ano pa nga adjective ang idugang ko sinadrimat? Oh? Para sa pagpalagyo sa mga suspitsado nga mga Indian nasyonal nga mo ang nagpatay sa kay Pastor Douglas. Oh. Nga anak hambal kita sina, balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 37 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 16 to 22, 2025. Sa ini nga ulihing at Sabado sang bulan, spend it at Plazuela de Iloilo kag mag-enjoy sa mga songs sang Rock Station Band. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Pebrero 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sa pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date.
I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likaw naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sa ningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto sa gihapon. Kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hotel. Tugtog sumong limitado kayo ang ginapagwa nga impormasyon sa pavia PNP natuhoy sa sining development sang kaso sa pagpatay kay Pastor Douglas sa mga biyan nga kung sa diinti kumadumduman nyo pa ini siya ang sa sulod sa iya sining salakyan dito siya gagagin tiro. Now may mga ginfailan sang kaso ang pavia PNP pero tiyan mo ng plastadas na diri karon banwa ambal nila siya hindi pwede ma-divulge ang mga identity sining mga suspitsado kay base kuno malagyo or base panago, no? Base kulbaan karon tong mga suspitsado kung hindi na to yung magpakita sa aton sa mga kapulisan kundi nagdugang libog sa ulo sini nila. Ti rason nga makabig naton nga nangin vital, nangin instrumental, nangin key ang pavia PNP. Dako ginabulig nila. Agud nga makapalagyo ining mga suspitsado kay although why man makilala kay why ganing indivulge kung sanday sino ini pero why na di ko sa syudad or sa probinsya sa Iloilo ining mga suspitsado. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Bombo Cham update in is pag-tiro patiliman kay Pastor Douglas Hovi man sa bahin sa Anilaw pabiyasan sa diin sa atong dirigin pakigangitan ng Pavia Municipal Police Station ng Gabriel Manguera ibig pagwa na sa Iloilo ining tatlo sa international na suspect sa pagtira patay sinti na biktima nga nagsunang kanya sa Douglas Hover sang pinalitan ng mula sa 2025 pero sa iya nga based sa last na monitoring sa Intel Operative Man sa Pavia PNP nga nakagawa ang ining duwasan kung ang isa nagpabilin pa diri sa Iloilo. Bilang ibalong natin Bombo Cham kung inibala ini sila nagpadulong exactly ang ilang location apang hindi pa ni ma-divide sa kapulisan apang may isa pa diri nga nabilin man sa bahin sa Iloilo. Subong man kung diri man ginahulat man nila nagpo-via PNP ang warrant of arrest sa Tatlo ka International agud matugayon na ini sila nga madakpan. Sa bahin bala sang aton interview kay Police Lieutenant Gabriel Manguera, ang Deputy Chief of Police ng Pavia Municipal Police Station. Indian nationals is siguro po by next week by first week of March ay bababa na po yung warrant of arrest nitong mga Indian nationals. Sisimulan na po natin yung paghuli sa kanilang tatlo. How about po sa malolocate po ba natin yung tatlong suspects, sir? Actually po, we base po sa monitoring po ng ating based po sa monitoring natin ng mga intel operatives po natin ay may dalawa na po na nakaalis po dito sa Iloilo. Pero yung isa sa suspect, sir? Still po, dito pa rin po sa Iloilo. Bombo Cham, si Police Gabriel Manguera ang Deputy Police ng Pavia PNP. Ako ginaprisar ko gid si Police Inspector Manguera kay
ang iya sini nga level of being a professional napabili niya kid apisar nga ti ginakomentaryuhan nato ng pavia PNP pero sige gyapon ang hatag isang mga information. Sino gani yan chief of police ni sang pavia? Si Harold Grindora, Bombacham. Kamagyan bi Bombo Pauline? Si Harold Grindora, Bombacham. Harold Mongrila, no? Rendora. Rendora. Okay. Pamatinan ko, Mongrila. Nigududo, hindi pa na muna. Anyway, isa na lang ko bilin. Nakapalagyo ng duwa. Ano ka, paano, ano ka 100%? Ano ka sure si Inspector Mangira nga ang isari pa di? Muning latest nga sa ilang monitoring sa ilang operative. Sige, mangkot na to kung is location. Subong kahit the last time kapilaman nga follow-up naton update abi sa location kining tatlo ka international nga suspect sa patay. Apang kahit last nga pag communicate naton sa PNP na ang duwa nakapalagi. Ako nakagwa sa Iloilo, Bombacham. Kaya nabili niya isa, we're not sure if diin kining location man sang isa sa international kasi ang identity nila wala mang gituod kita kahibalo bangod wala mahimbal result of the PNP apang sulo sa ila by first week of March basi magwa na ining warrant of arrest bangod nga matigayon nga madakpan na ining tatlo man ka international Bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Tidora para sa the number 1 is most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Radio Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Therefore I conclude nga dako gid ang bulig sang pabiya PNP para nga makapalagyo ang duha sa tatlo ka mga suspitsado. No? Sa ton sinikaron niya mga kabombo. Tibasi ang isa ni wala takbalo ba si nakapalagyo man eh. Tapos kag gidya Inspector Mangira kay gin istorya mo naman di sa mo nagpa-interview ka naman sa Bumbo nga may isa pa na bilin tapat gid malagyo na gid niya ang isa pa gid nga bilin sa ton sini mga kabumbo ang ginakahadlukan nyo baka maalarma kung i-identify ninyo tinaalarma na to subongo ang isa kagina pasangaga siguro na kalanding na tong eroplano kung eroplano yung sakyan niya. Dako gidyang pasalamatan sa inyo sa pamilya sining mga suspitsado ng India Nacional nga nagpatay kay Pastor Douglas. Kay nang ininstrumental kamo sa ila sining nga pagpalagyo. Kay gintingwaan nyo gid nga hindi ma-divulge ang ila sini nga mga identity. Ang purpose kunta ni Banwa nga ginapamangkot na to ng identity sining mga suspitsado so that nga mapakita naton sa pumuluyo. Mapabalo naton sa mga pumuluyo. Kay kung mangkoton naton Banwa ang sino man diri, no? Nga katapo sa Intelligence Committee, kundi committee, sa Intelligence Unit, sa diin sila nagakwa sang ila siniya nga mga intel report, sa diin sila nagapatigayon sang intel gathering. Nagakadto sila sa gihapon sa mga tawo sa mga kabarangayan. Kagdira sila nagakuha sang information. So mo tong purpose. For example, suspect number 1. Ang iya sining pangalan Panghatsing. Ang isaya si Dugsing. No offense meant sa mga Indian National mga brothers and sisters na to. Katag lang ko example. Tikon mapagwa na to ng mga information
sining mga suspitsado kag kung may makakita hinali nga may magdalagan dadayon sa pabiya PNP nga Colonel Rindura, Inspector Munggira, nakita namon ito sa zero, nagakaon pabatsoy. Oh. Nakita nito namon sa zero ang isa pagid niyo. Oh. At to siya nga naga-istambay sa isa ka karinderya, nagapanukot pa to. Samtang nagahulat gampang pa sa ML. Oh. Tihingagawa nyo to kanto base dito. Ini silang inyo siniya nga mamonitor na kagbabantayan kung di na pagidang ila sini nga panghulagon. Oh. Tibangod sa sining pagtago-tago kag hindi madibulge nga sistema sang kapulisan naton subong, ginagaan nyo lang kay gayunan nga makapalagyo ining mga suspitsado. Ano ning mga Indian National ni nagapautang ni? Ano, may utang ka dara? Rindura, may utang ka sa mga Indian National? Munggira, may utang ka sa Indian National? May ginabayran ka mo 150 pesos a day? Nagutang ka mo to 5-6 sila? May kamalaslan ka mo? Ilang tawa nyo to sa uton to kay may mga hindi pwede madibulge, hindi pwede madibulge. Pasalamat kamo kay Mayor Supronyo Pusen. Kung waay to, tintonses naman kamo tani. Kumplitos Ricados. May SWAT, may mobile force, may kapulisan. Tapos kung ano nga kaunguan ng inyo, dito lang kamo nagbinantay sa tubang sa ila balay? Oh? Why gito ya sa may nagplastar sa likod? Kung dito sila nag-agi? O kung basi, kung may sige na to nga message nga, dito kamo sa likod, agi guard. Kaya why to may gabantay? Ari lang kami di sa tubang. Ginago. Oh? Iba siya mo manabla nagkakatabo das manual sa pabiya? Oh? Toy, magtago na kayo, hindi gani lumayas na kayo dito sa Iloilo. Palagyo na kayo. Pero yung bilin ko na utang dyan, huwag ko nang bayran, ha? Oh. Yung utang ko sa iyo na iPhone 16 Pro Max na binigay ko sa... Alam mo na yun? Kung kanino ko binigay, hindi mo na lang ako susuktin. Basta palalagyo na lang kayo. Oh. Lantawan nyo man bala manwa sa aton sining mga kauturan. Oh. Si Colonel Bayani Rasalan niya, daw suway lang sa bungog niya. Oh. Tiyan mo naging managuro kung bugana ang aton sining PPO director, no? Kay daway na nagapangabudlay. Insat mga budlay ka pa imoya kay magluwas ang bulanan, may simanal ka pa. Ay, nambal. Oh, ano na minimum butsam nga si Manal? Basta! Bala na ni Sir kung anong si Manal nga ginanamin ko. 56 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. May kopya nga nabaton diri ang Bombo Radio nagikan sa Office of the Ombudsman nga kung sa diin ang alkalde kag ang vice alkalde sa Banwa iya sang Buenavista Guimaras ang ginahatagan sang 5 kadlaw nga magsabat kung nga wala nila ginhatag ang mga benepisyo nga kuluaon sang mga empleyado. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo, ari basahon ko bala Bombo Mel ining sulat nagikan sa Office of the Ombudsman sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Oh. Ining letter guro nga nauyatan kung isang pinakauna gid Bombo Mel. Oh. Areo?
Office of the Ombudsman, Visayas. Visayas Area Office Field Number 6, second floor, Cap Building, General Luna Street, Iloilo City. February 7, Honorable Samuel Gumarin, Municipal Mayor, Honorable Cyril Beltran, Vice Mayor, Local Government Unit, Buena Vista, Municipality of Buena Vista, Province of Guimaras. Regarding RAS-V-ILO 25-0013-W, Dear Mayor Gumarin and Vice Mayor Beltran, may we refer to you herein attached complaint of Mr. Eugenio J. Reyes et al. For alleged refusal to release their year-end bonus and cash gift for calendar year 2022. Please see attached copy of the subject complaint for reference. In this connection, kindly submit your comment within 5 days from receipt of this letter. Pizza City pa ni i-counter-check naman ko na-receive na sa nga talatapan sa alkalde kag sa nga Vice Mayor ni sa Banwa sa Buena Vista. Ang mga complainant sining kaso Banwa, Amosan Eugenio G. Reyes, Cheryl F. Fernandez, kag Florencio Herbias. Sandig din sa complaint Banwa nga wala iya ginhatag ang ila sining 13th month pay kag cash incentive nga 5,000 ka pesos. Apisar sa aton sini makabumbo nga mayara sa aton siniyang pagsulundan sandig man sa Department of Budget and Management. Sa pagpatpat sa aton sa dugang nga mga impormasyon, we have on the line former Mayor Eugene Reyes, isa man sa mga complainant. Mayor, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Mayong hapon, Bombo Cham, kag sa mga tagpalamati sa Bombo Radio, no? Kag sa aton sa mga pumuluyo diri sa Banwa sa Buena Vista, kag sa mga viewers nimo worldwide kag pamati sa sining programa Bomboanay sa Udto. Naplastar ko naman ang kausa sa inyo sining complaints, pero luyag pagin naton mahibaluan ang dugang nga detalye sini kun nga agin file nyo ni sa Office of the Ombudsman batok sa kay Mayor Sam Gumarin and Vice Mayor Cyril Beltran na Mayor Eugene, sir. Actually, Bombo Champ, no, kag sa background sing kaso nga gin-file namon, madugay na kami nga naga-demand sa kay Mayor Samuel Gumarin, including sa kay Vice Mayor Cyril Beltran, ang amon sini nga benepisyo nga kami nga mga municipal officials, kalakip man sa pila naton ka mga empleyado nga nagwa dira sa aton sini munisipyo way back sang 2022. I think mga 8 or 9 kami kabilogs na Bombo Champ, no, nga wala niya gintagaan. Despite sa amon sini demand kag mo man diri sa amon sini nga gin-file nga kaso nga mismo ang iya sini municipal accountant kag ang municipal budget officer ang naghatag sang ila sini opinion nga kinahanglan nga tagaan gid kay maka benefits kami kag isa kami dira nga dapat talagaan sang sining cash incentives kag sang amon sini engineer bonus sang nagwa kami kinatapos ng amon sini termino dira sa may Banwas sang Buena Vista. All right. So mga pila ni siya kabilugan tanan Mayor Eugene, sir, ang lauman nyo kung tani nga mabaton nyo pa bangod man sa inyo sini nga pagpanerbisyo man sa local government unit dira sa Banwas sa Buena Vista? Kung di kita magsala Bombo Cham sa akon siguro nag-range sa mga 70, no, including excluding aton sining cash gift ano mga 5 mil, so possible mga dagan 70 to 80,000 ang sarang naton kwaon, including man ang iba naton nga mga kaupod, mga former SB member nga tapos ang ila si termino dira sa may Banwas ang Buena Vista. Kag ang pila ka mga empleyado nga co-terminos naman kag ang nag-retired naton nga mga empleyado sang Yachimpo matapos nga nag-upod sa aton sini panaog way back siling ko sang tuig 2022 sa Bombo Champ. All right. Hindi bala former Mayor Eugene Reyes natapos mo imo sining termino bilang alkalde sa Banwas ng Buena Vista? Mato din na Bombo Champ kita katuig kagati hindi naman kita pwede ka para elect liwat sa amon nga posisyon. So nagpaway kita. In fact may mga surplus nga 8.2 million nga savings nga ginbiling kita dira sa Banwas ng Buena Vista. Kung sa din naipakita naman naton based sa certification sang municipal accountant nga may available nga budget nga savings ang aton sining Banwa antes kinaog
bilang mayor dira sa may Banwasang Buenavista. O, ginraise ko itong palamang kutanon kay man, sandig sa DBM Budget Circular number 2016-4, ang mga nakarender sa nga total aggregate of 4 months service from January 1 of the current year but who retired or separated from government service before October 31 of the same year shall be granted with the month of retirement or separation or prorated share of the year. Subot silingon nga ti 9 years ikaw iyati ang sa circular gani 4 lang ka bulan ginapangayo dire. Former Mayor Reyes, sir? Amo man na bumutsamp ang gusto naton kay in fact nagsulat kita sa iya do laman sa nag-reply sa aton ang Vice Mayor si Vice Mayor Cyril Beltran nga do kasubong bala na do ginainto yung malang kami nga kuno mga ayo sa opinion sa budget officer sang Banwasang Buenavista pag sa nag-render sang opinion ang municipal budget officer ginsayloy naman ang istorya niya mga ayo pag sa kunong legal advice. No? Dito naman sa may provincial government, sa provincial legal officer, in fact, ginatulat naton, dito tabta na gani pila ka tuig, sini, ang amon pagulat, kung ano to ang development, sang iya sini ko nag-query, giman siya, o kung ginpasalig lang, kagin pa into ilang anay kami, bumutsyam. O, subot silingon nga ti, do ginipit ka mo kadugin pasapasa, Mayor? Sa pagtanaw namon bumutsyam pa, wala sila gana, kung tanaw naton, kaya balaan mo naman ang sitwasyon siguro, bangod abi nila, despite sa mga opinion, ang DBM circular, opinion sa mga municipal budget officer, sa municipal accountant, wala sa gyapon, no? Nagpabungol-bungo lang sila. In fact, ang ato nakuha ang impormasyon, nag-challenge pa kami gani nila, kung mag-file na lang sang kaso. So, in fact, pangita man kami sa amon sining mga kinanglanon kagdi nang ngita kita sang legal advice sa pila naton nga makilala nga abogado. That is why gin-file naton formally sa Office of the Ombudsman ang ini nga kaso nga dereliction of duty Bumutsyam. All right, sa inyo siniiya nga prayer diri Mayor Eugene Reyes, sir, inyo sini nga charge or gina-charge nyo sang gross dereliction of duty kag may ikog pagid sini nga ti hindi na siya maka-hold public office kag disqualification to hold public office kag forfeiture of civil service eligibilities, forfeiture man sang mga benefits dito sa Office of the Ombudsman, Mayor? Sa mga prayer nato no, pilain na sa mga prayer nato na Bumutsyam. In fact, kung naon naton damo gani violation no, may mga ginatawag kita dira nga mga civil service kita nga kung sa din may mga guidelines kung paano magpatigayon sa pagserbisyo, no? Arta natin ginatawag na Bumutsyam, no? Nga kung may mga query, kinangan sabton mo gilayon, agod hindi na magdugay, may mga pila number of days, number of hours, kakinahanglan sabton mo sa imo sinima constituents, agod hindi na madugayan, no? Ang ina nga mga concern sang pila naton ka makoturan sa LGU. In fact, balaan niyo muna kay kaagi man sa mayor before siya nag-gobernador, kag nagbalik naman sa mayor. So kung nagatuon siya, dapat nabalaan niya nga may mga arta sini, kag di violation ini sa siningamon nga gin-sumiter nga arta sa civil service. All right, Pizza City ang nakapitsa sa sining sulat sang Office of the Ombudsman nabato na ni bala sang inyo sining nga complaint kag may ideya bala ikaw former Mayor Reyes, sir, kung nakasabat na sila? I think kahapon nabaton ko pa ang ini nga sulat kag sa impormasyon nga to nakuha may nabaton naman sila, no? Sige ko gani sunod-sunod ang ila sining pagsabat kay I think may mga sampaw-sampaw man sila nga kaso nga gilasabat subong sa Office of the Ombudsman angot sa controversial nga water tanker. Kasubong ari naman ang kaso ng nagikan sa Ombudsman nga ginatagaan lamang sila 5 kadlaw sa pagsabat sa sining administrative case nga gin-file naton dira sina sang Ombudsman Visayas. All right, after this Mayor Eugene, anong inyo sining dugang pagin iyang lihok agod ti bisan pa paano inyo sining inobrahan ang para gidya nga na partiniser sa inyo sa mga empleyado dira ang mahatagid, Mayor? Well, tanaw nato nanay Bumutsyam ang ila sining pagsabat, no, kung ano mangin reply nila sa sining paghatag sa ila sang 5 kadlaw nga masabat nila ang complaint namon.
sa Office of the Ombudsman kag daraton tun-an liwat kag konsulta ang aton sining nga abogado agud man makapangita kita kag kung anong mayo nga lihok legally no sa pag file naton sa sining administrative case batok sa Vice Mayor kag Mayor sang Banwasang Buenavista. Alright. Salamat kid Mayor Eugene sa imo sining nga tiyempo. Maayong hapon sa liwat. Mayong hapon kag salamat gid sa management sang Bombo Radio sa imo bumutcham kag sa aton mga palamati nga nagapamati subong mayong hapon gid. Diri wavit si former Mayor Eugene Reyes. Ang isa sa mga complainant may kantanan sa sining hindi paghatag sa ila sang ila sini iyang year-end bonus kag sang ila sini nga mga cash incentives sadtong tuig 2022 panigali hasta subong wala gyapon. Titingwaan tamang nga malapot ang linya ni Vice Mayor Cyril Beltran and of course ni Mayor Sam Gumarin kay bukas man niya ang linya sinadri nato na sa Bombo Radio kag subong man sa ngalan sang patas nga paggawaragwag masabton taman sila sa mga reklamo batok sini sa ila. Ang iban nga mga balita kag impormasyon di ta na matatapan itugyanta sa iban sinumanusin public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Cham Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 16 to 22, 2025. Sa ini nga ulihingat Sabado sang bulan, spend it at Plazuela de Iloilo kag mag-enjoy sa mga songs sang Rock Station Band. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Pebrero 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sa pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imulawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini mo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kun ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat o kon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo.
Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga salampaw-sampaw gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Happy week and beautiful Saturday, February 22, 2025. Nag-ulan-ulan kay ina, but okay lang gid. Parang mag-cool down man ang aton nga atmosphere, ang aton nga pakiramdam at the same time. No? May maulan-ulanan man kita. Subong medyo guguom-guom diri sa syudad sa Iloilo. Anyway, check ta how many days before kita nga mag-cast sa aton nga mga votes sa pag-abot na sa election day.
79 days to go before election day, mga kabombo. So many days pa para nga makapreparar kita, line up sang aton nga mga butohon nga mga lideres para sa sininga tuig. 22 minutes after 2 o'clock, this is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program. Saturday kita today. Ari na ang aton nga winner, si Ophel sang Mina. Mag-istorya kita sa ina. And I hope, and I am very sure, madam, magiging makarelate, no? Ang mga ginikanan nga may mga estudyante, mga ginapa-eskwela sa college, nga mga ginabudlayan, but sa gihapon, way gauntat para sa kadalagaan sang ilang nga kabataan. So, updanin nyo ako diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. And sa ato na nga pabati sa inyo sa ato nga ambahanan for this afternoon, here's a Princess Valles with a song, Taken as a Crush. Good afternoon. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial pawa. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Nonood na lang ako ng K-drama, sasali sa mga fun run at zumba, kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala, magsisipline at mag-e-enjoy sa bura, sasayaw at kakanta, gagawa pa ng tula. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken na, taken na, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Taken as a crush. Taken na, so humanap ka na lang ng iba, yung hindi pa taken. Princess Valles para sa inyo, mga kabombo, 26 minutes after 2 o'clock sa mga tagiya sa mga sulat nga napangbasa natin for this week. I hope aragid ka mo dira on standby for you to be the first one to know sino ang aton nga winner para sa sininga simana. And of course, you will know that after sa aton nga pag-interview diri sa aton nga winner, si Ophel sang Mina. Gina-welcome na naton siya diri sa aton nga studio. Good afternoon gid sa imo, Ophel. Good afternoon, Inday Regine. Mayong hapon man sa mga Mayong tagpalapati. hapon. Kumusta mga ikaw? estudyante nga nagapamati subong. Mayo man. Aha. Pila gani kabilog ang imong kabataan? Inday Regine. Pila? 4.
Okay. So you said, hindi gid lahog-lahog ang magpa-eskwela, ano, sa imong kabataan. Paano mo sila napa-eskwela? Ay, amo na, pa-ubra sa tao. Para lang ang makapa-eskwela, makapadala sang allowance. Gamay man lang ang bridan sa eskwelahan mo. Gani man, timayo gid, no? Kung nakasulod sa mga eskwelahan nga, gamay lang ang bayad. Oo. Especially sa mga eskwelahan nga, free tuition Oo, gid. free Wala tuition. ka lang college. Anong trabaho sa imo nga bana? Dati nag-ubra sa rice mill. Ikaw, amo na Pamulad. sa tawo. Oo, sa tawo, sa Manila. If you don't lang, mind. Yes. Para lang nga makapa-eskwela ka mga bata. Okay. If you don't mind, anong inyo nga nalabot nga duha nga edukasyon? Ako daad, naka-college man, maestra, pero tungod man bala sa tatay ko nga, wala man bala nakapa-eskwela man sa akon mayo. Yung bana ko, elementary lang man na siya. So wala mo natapos ang imong kurso? Wala. Ano hasta diin ikaw Second year nakalabot? college tani. Amo na nga nagtinguha gid ako nga makatapos bata ko. Para nga ang akon nga ambisyon sa iya matuman. Natuman, oo. Kag natuman gid. Pila to ni edad subong? 59 pro daw. Okay. So 58 lang. So maduwal ano ka nagali citizenship next year? Yeah, next year kaloy-an. Pag lawigon ka mahal nga Ginoo. Okay. So bale, gibayaan mo imo pamilya kay nagpa Manila ka para mangita sa trabaho. Oo, para mo lang gid na ang choice. Ano nga tuig gini kay pila tong edad mo? 2010 pa to, ano ko man, 44 pa lang ako. Ang mga kabataan mo yan, mga pila ang mga pangidaron, na mo tong High school pa lang 16, 18, ang subang 16 ang ikadua. Layo abi na ang agwat nila eh. Ang ikadua ko kag ang ikatatlo 7 years, ang ikatatlo kag ang agot 5 years, di mo na. Mayo pa gani blender region nga tuduhan mo na lang bata kag maguntat. bata stop. Manang kilala ko. Oo, kailangan sunod-sunod para stop dayon. Oo, man isa lang kabugas ang pangabudlay kag pagsakripisyo, no? Oo, lampin mo mga bayo, mga bibislit, hindi ka na magbakal-bakal liwat. Gani man. Kay kung tinuig, do nagapanganay ka naman. Ay, nako. liwat. Oo, dako budlay gid. Nagapanugod ka naman? Oo. Diba? May apo ka na? Isa pa lang. Ay, dua. Doon nalipatan mo na ha? Hindi kay ang isa abid adapted siyang T-bird ko bilang bata ang kadua. Okay. So kanami. Pero apo lang gyapon. Oo, gid. Ginaangkon gyapon na. Isa Sinong imo nga na-experiensyahan dito sa imo nga pagtrabaho? Dulain-lain nga lugar, no? Imo nga nakaduan? Abi istoryahi kami. Ang gusto ko inday region kay gusto ko lain-lain nga amo, lain-lain nga lugar. Kundi memorize ko na ang Manila. Balaan ko na ang bilog ng Manila kung ano kag diin bala. Amo na ang gusto ko eh. Okay. So you said, nagsaylo-saylo ikaw sa amo, kung hindi mo yan masahuan. So balik pila tanan ka pamilya ang imo na obrahan? Basta damo. Istoryahi kami bi sa mga naagyan mo to. Atong una-una ko gitong Ilocana nga amo, amo tong git patigayon ka pakaisa ko. Tapos imo na gani basta pagkaon gani diferensya. Goodbye gid mo kanakon. Ano namin mo? Nang daw hindi bala magpakaon. So may mga amo, no? Oo, may mga amo nga mo na. Medyo ginadidaan ang pagkaon. Doon mo na. Ito ka like, iti pagkapanrabaho ka, tapos gutom ka. Doon mo na. Tama. Daw yan mo lang nabantayan mo kung nagutom ka. Tapos? Nagsaylo ako dayon to sa amo ko nga to nga naka 5 years ako. Baw dito man. Nami tani to man. Sa amo ko nga to. Sa pagkaon, wala problema. Galing kay nagadamo bala. Ang ano? Ang amo mo eh. Pag-ugali to siya atong sa Cagayan de Oro nga to nga daw may nervous breakdown. Mo to daw ginakulbaan ka sa to ay may kutsilyo tanang nga ginauyatan kada gabi. Ay siling ko mag-amo sa upo do nga to. Ay siling ko mag-amo sa upo sa amo naton mauli ko ya mabalik ko ya sa Manila. So gindala ka mo sa Cagayan de Oro. Okay. Di aeroplano pa to. Pila ka tao ka tuig? Isa lang. Okay. So, bali pila ta ng kapamilya ang imo na obrahan? Mga pulo siguro. Tuod ka? Sa 10 years man nga pagpanarbaho 15 years man. 15 years. Ano kaning imo trabaho? Sa urihi,
mga 14 gali kay 2004 ari naman ko di mo. Sulod balay man may ara man nga luto lang. Depende bala kung ano nga may ara nga all around, may luto lang. Okay. Muna. Sa imo nga pagtrabaho sa 14 years nga ina, anong pinakamabudlay nga trabaho nga imo nga naagyan nga Ay abaw atong giduyag balikan. Insik nga naamo ko. Adlaw-adlaw ato kami sa Pagcor bala sa establishment gali sorry. Sa kuan sa sugalan everyday gida. Gano ka mo to? Panugal siya? Oo. Sugal Tapos? ko. Tapos na wheelchair pa na siya. So ikaw gatulod? Oo. Tapos maghigko pa na siya dito inday region baw ti kundi ka budlay gid. Kaya ikaw ang iyang personal assistant. Oo. Daw mo sina. Oo, daw mo. Kaagahan ka mo to sa kasino? Wow, taga alas 11, alas 12. Gakadaog man siya? Gakadaog man siya, nabratuhan naman ako. Pero laban gid perde may sugal ba lang ang nagamanggaranon inday region di ba wala? Gani no, kay tina-experience mo gina sa imo nga amo. So sa mga nagasugal ano nang imo nga luyag nga ipaalinton sa ilada? Wow, kun mga sugarol da puntatin nyo na. Kay wala gid nagamanggaranon sa sugal. Di mauli kami bina mga alas 11 alauna, alas 12 alauna muna. Hindi na katulog kay damo sakit, damo mga masakit nga hilot-hiloton ko pa na, di ba, di perwisyo sa akon. Pagka alas 11 naman na, hindi naman na mahimos kay pagka alauna, balik naman kami to sa sugalan. Diyos ko, duha lang ka oras? Balik naman ka mo to? Alauna sa udto naman bala. Alauna naman daw 12 hours. Di pati ikaw, ginapasugalya man ka to? Way, mayo lang ganito. Hindi rin din kay daway ko na kuwan sa sugal to mo. Way ka na tentar? Way ko na tentar kay way ko hilig mo sa sugal. So sa kasino, gijay ka to? Oo, kasino, gid. Balaan mo na guro nang mention ko kay ina. Ay, grabe, gid. Tapos, hindi na siya kalakat, wheelchair lang, gid. Okay. Ano siya, bayi, laki? Bayi. Perti ka sugarol, tapos mag-uli kami sina, di ba taxi, matawag kami ako grab. Mag-uli kami sina akong gabi, baw kadugay pa siyang bantay namon kay kilala na siya da. Hindi na kami pagpasakyon sa taxi. Nga man? Di kay may wheelchair mo, tapos makuat pang driver sa iya pakasulod sa taxi. Di kung panaog na sa ulian namon to, pasakyon na naman siya sa taxi. Papanaugo siya kaya naman sa wheelchair, na muna. Di kung hindi nabulayan ang mga taxi driver. May family man siya? May bana siya pero wala sila bata. Ang ginaulian niya utod niya, amo na utod niya nga ano. Upod mo sila ka utod sa sugal eh. Okay. So di ikaw nga amo nagdugay kag anong nang in-experience mo dito tong sa Paranaque nga naka 5 years ako. To lang pagsulod ko duha ila bata, ti nagpamana duha ka bilog bayi nagparamana dra mangyapon sila ng star. Hasta nga napatay si daddy nila. Tiyan mo itong nakakaramutan bala nga. Pagkalubong ni daddy nila, nagpuli kami. Tanan kami sa kwarto ng tulog. Kung ano ni sila yaman, mga talawit ni sila haw. Kulbaan sila. Nadlok sila, nadlok sila nga balikan ka, banan niya kag daddy nila eh. Galing. Sa isa kakama. Nga ka sa ila haw? Ha? Nga naghalin ka sa ila? Di damo na sila, may mga bata, may mga yaya pa ka nga lutuan, may mga but ako lang isa. Di sipab lang. So binudlayan ka na? Budlay man gid. Budlay inday kung ikaw lang isa tapos damo imo nga responsibilidad man. Okay, so sige. Balik kita sa pagpaeskwela mo sa imo nga mga bata. Sino ning ginambalan mo una nga mag-eskwela sa college? Kag ano nga kurso? Ang ikaduha ko na siya. Ano naman tani isling ko, eskwela ka, kuha ka BEd. Hindi siya, gusto niya HRM gid. Amo na. Ti isarang ko isang una ang eskwelahan nga muna may tuition man. So hindi mo kaya? Oo, siyempre, Diyos ko, ang gagmay pa ang duwa niya ka manghod elementary, hindi gid kaya inday. So imo yaluyag nga magmaestra? Tani, oo. Okay, so hindi siya ya? Hindi siya iya. Naka-eskwela gid man siya? Wala na, high school lang graduate lang siya. Nga man? Kaya hindi siya luyag sang kurso? Oo, hindi siya luyag sang kurso nga mo to. Okay. Hindi ko siya mag-eskwela, kundi HRM. Kumusta siya subong? Tiara na may gaubram sa grocery to sa amon. May pamilya na? Amo kahit itong ambal kung may adopted, wala siya, iya. I see. So sino gid dyan napatapos mo sa college? Amo nang ikatatlo, inday. Amo nang ikatatlo. Okay. So, ano ang iyang kurso? BEd. BEd. Luyag yaman nga kurso?
Amo na gani siling ko nga hindi daad man. Aha. Gusto niya daad ko no nursing. Siling ko ti anong ipa-eskwela ko sa imo kay hindi ko na iya kasarang. Aha. Amo lang na anay siling ko isi wa nga kurso Kung makatapos ka kag makaubra ka ti kung gusto mo ti mo mag-eskwela mo ng kurso, eskwela ka. So bali imo luyag ang mga kurso nga luyag may pa-eskwela sa ila. Oo, Kasi tiyan mo ikaw no, though frustrated, ikaw nga Oo. BE Ed student, kay ti hanggang second year ka lang. Oo. So gusto mo tani nga may isa sa mga bata mo ang magpadayon sa imong handom. Sad to say, no? Ang imo handom, hindi iya handom sa mga bata, but may isa ka bata, no? Ngay tigin embrace na lang Oo. ginbato na lang or else hindi ka eskwela. Ikapila ni siya? Ikatatlo. Okay. So hindi niya luyag ang kurso? Hindi pero mayo lang kay namati sa akon bala inday. Namati siya. Okay. Sa ano nga rason gid nga amo ni ang ginaduso mo nga kurso aside sa iluyag mo niya ikaw tani mangin teacher ka? Di kay amo lang gid na ang masarangan ko nga kurso. Okay. Amo na lang gid na. Okay. No choice gid. Aha. So, you said, sangga obra ka sa Manila, pero mo na siya ginatawgan? Oo. Anong permi mo ginambal sa iyahaw? Ay, eskwela gid mayad ha. Ay ba budlay magpamutsatsa. Ako lang gid ang inambal ko sa iya pero budlay gid magpamutsatsa isipon mo gid ran, mo gid na nambal ko kana. Hindi ka mag ligoy-ligoy, hindi ka mag absent bala mo na ambal ko kana. Tapos siling ko tipid ka gid ka allowance mo tipid gid. Okay. Ginapamatian niya Oo, man ka? ginapamatian man ako sina tapos Mayo. kundi kunanay mabakal ko shampoo ko habon ko mga munit. Bakal ka da, may kwarta ka man da. Nga malisin siya ka pa abi, amo na blambal ko kanahaw. Ti mayo na ako nang gambal kay para balaan mo. Okay, so gatutom man sa iya nga pag-eskwela? Nagtuto man day, nakatapos man mo. Okay. So sa nag-eskwela, mga bata mo, tagpila man ang balo nila? Ti mo kaya itong ambal ko nga ang elementary, tag 5 ka pesos, 2010, barato pa man sadto mo. Okay. 11, 12. Hasta nga nag-high school, siya mo datogin 50 ko. Hasta nga nag-grade 11, siya ko na halin kang grade first year ko, hasta tulad 50 lang yapon, balon ko. College siya na? Hindi, sang grade 11, 12. Sabi ko, sige lang, balaan mo nga pigado tapay. At least may balon ko, iban gani daw, wala gid. Amo na ambal ko ka na. Ti na mati man. Ti mo tong ambal ko nga pag college niya, mayo kay ano gani tawag ni pandemic. Katuig. Ti kundi daw libre gawa allowance. Oo, kay makaplete, modules lang. Modules, wala Oo, sa face-to-face. Oo. Dito nakasave ka sa gastos? Oo, nakasave ako, inday. Okay. Tapos, siling mo, nag-graduate ning imo nga ginapa-eskwela, BE Ed, may bata ka nga nagdungan sila graduate? Ay, aba, oo, amo to. Nga siling ko sang halin elementary nila, elementary hasta mag-grade 10 man na sila nga duha kag mag-grade 12. Grade 12 sa to, di ba, ang bayi ko, wala sang ano mo, sang graduation, di ba, kay pandemic. Away ito. Di way man ako katoka uli. Mauli tani ako sang graduation niya to garing nga nag-pandemic, di ba ako kauli na lang. Di pag graduation nila sa grade 12 kalibayon na. Tapos siya sa college, dungan man ang oras ba ugay review na ko inday kay ti gusto ko daan kun hapon ang agot. Di sa hapon makakuan man ako sa iya. Ba way gid tatay niya ang nagatindog ka naman Anyway, raman si tatay. So, ang i-prioritize mo ang college? Oo, syempre, ang college kay gusto ko makasuksok ka, tuga. Pero kalo lang ipasuksok niya sa ako na. Gusto mo tani ikaw para makapapicture ka, no? Silingkok siya ng tuga mo kaya ako man masuksok kung nandi akalo lang. So wala ginatigayon ang dream, no? Bisa sa picture na lang, pwede ka makakanto sa studio. Amo na gani. Hindi may cellphone man kaming duha mo te. Nagpicture kami, may nagpicture sa amon nga duha kami katuga siya. Siyang ore sige na picture ko das niya kalo lang imo. Pero Miko, kung gusto mo gid nga makapapicture nga nakatoga ka, no? Daan, mo gito tani ti nahuya man ako magpirit ka na wide lang. Okay. But you said, samtang nagpa-eskwela ka ni sa ila, may nagabulig man. Kami lang mga utod niya magulang niya kung tawagan ko bitaw yan ay dalibayon mo ka allowance sa mo ni ti gatag man. I see. And then you said nakapangayo ikaw bulig sa mga relatives, mga classmates, mga friends mo. Sang graduationan niya. Nangayo ko bulig kay damo grastuhan mo. Ba mayo man mga way man siya nagpabaya.
So nagbulig man Oo, sila? nagbulig man sila, mga batchmate ko kang high school bala inday. Oo. Pero sa Mindanao, abi ko nag-graduate mo sa high school. So mayo, no? Kay bisan layo sila, Oo, nagbulig kay sila may sa group imo? chat kami mo. Okay. Siyang sa Manila ako, nag-reunion man ang Manila area. Oo, nag-reunion kami sa Tagaytay. Tiyan mo na, mayo wala man sila nagpabaya. Ano man sila sa akon. So mo nang isa sa mga advantages kung you are staying connected together as a group, as a batch. Anong natabo during graduation days ng imo bata? Anong imo nga feeling? Wow, pagsaka na sa stage. Pag manaong na ko na, hindi rin bala maghibi na eh. Tapos ro ko, mura tambal na. Pero thankful parang ako, anday rin kay ang pag-graduation niya, kag manghod niya, may pakaisa ako sa Hong Kong, nga nagboluntar nga siya mabakal ka graduation dress bala. Oo, tuga siya, pero May dress sa sulod. Pwede ko ma-mention. Ang ano? Ang ngalan niya. Sang cousin mo? Oo. Sige. Cash, Arlene, salamat sa bulig mo, ay kagid nagpabaya. Okay. So siya nag-provide Oo, ng siya. graduation dress? Wala man ko siya yan, nangayo sang graduation dress. Graduation ka, slacks kag polo ka bata ko nga agot man, siya man. Tapos, voluntary niya lang gid nga, Cash, kung nagatawag ko, kung ano ha, kung na bakal si Nini, siling niya sang bayo ka, bata mo. Muna. Tapos ling ko wala ako load. Tigin loadan niya pagid ako ba, siling ko plangga gid ako kapakaisa ko ba. Kag mga hinablos man kay nagburulig man sila. Aha. So kaswerte, no? Ang pakaisa grasya, ako sa Espanya. nag-aalabutan. Oo. Okay. Basta kung mangayo ka lang Inday region, nag-abot man gid. Okay. Pangamuyo lang. Aha. Pangamuyo lang ti nagaganagan hasta nga tong pag board exam niya, di ba, ambal ko nakabulig man tong na solicit ko. So nag-review siya? Oo, nag-review siya. Dako man gasto in region. Bisan amo lang na nga muro maestra ko no. Kuno? Oo, iban abi daw gina-underestimate nila nga kurso nga amuran. Wala kagid sang dapat ni underestimate nga kurso, di ba? Oo, ita sa aton especially ang effort sang mga estudyante nga ina. So paano mo nataguyod ang iyang review? Nag-urubraman ako pag ito siya nablos ko, amo to nagbulig man. Dako man to nabulig niya. Tapos ang naipon-ipon ko man nga, siling ko lang may sursobra. Tapos ang utod yung sa grocery ko, ubra mga ran. Kag ang subang ko nga driver nga ran, ti kun mangayo ko, natagaan man nila, way man ko napaslawan. Okay. So ka na may gid, kay nagabululig. Di ba, mas mabulig ka namon, hindi region, kundi kami nga magpamilya, di ba? Gusto. Sige. Pero nga ang hindi luyag ang imong nga bata mabalansi iban nga nag-review siya. Sabton mo na ha sa ato nga pagpanumbalik. It is now 2:44 in the afternoon. Padayon ang pag-istorya diri kay Ophel Sangbina sa pagbalik sang kahapon lamang program Still with Tita Regine. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga Padre sa kahapon lamang program, still with Tita Regine, kaupod si Althel sang Mina. Balikan ko lang bala atong time nga nag-graduate ng imong nga bata. Ang nagasaka ka mo sa stage, feeling mo, daw ikaw man ang nag-graduate? Ate o inday daw sang hasta man sa langit kalipay ko nga na patapos daw hindi gani ko magpati nga na patapos ug bata ko. Do ka dream come true para sa imo, no? Nga ti ikaw, although second year ka lang, pero sa imo nga bata, natapos niya gid. So do parehos lang, no? Nag-graduate siya, ikaw nag-graduate man. Kay oo kay amo na gani ang ginambal ko sa mga batchmate ko, siling ko ang wala ko matapos siling ko nga kurso ko. Sa bata ko na lang gin patapos. Ti amo na ni subong siling ko tani buligan niyo ako. Bao mayo ay man sila napabayaan. Dako man na hatag nila na ti iban isa doktor, isa abogado, isa mga seaman, mga maestraman, mga muram. Ako lang gani. Pero at least nagabulig sila sa imo. Oo, no? bulig sila. Plangga man nila ako iti syempre ano kuno mo, batchmate kuno daw magulutod bala in Regine. Correct. Wala man sila pabaya. Nami. So balikan ko ng question ko kay ina ha, nga ang iluyag sa imo bata, nga mabalaan sa iban nga nag-review siya. Di kay base ko no hindi siya kapasar mo. So kinulbaan siya. Siguro base i-judge siya. Oo, mahuya siya bala kuno nga base mahuya siya nga hindi siya kapasar. Di ako nang gina-challenge ko gid siya, wala ko siya gina-down nga kuan. Bakas lang makapasar ka ran. Wait ko gahambal nga hindi ka makapasar in Regine, why gid ako nagahambal sang negative. Positive gid. Positive gid ang hambal ko kana. Sang saan siya nag-take sa exam? Ano to man, September 29. Last year? Oo, last year. Sang saan nagawa ang result? December 13. Kumusta ang result? Daw wawaw man ako sa kalipay Imbes ka bala nga makadlaw ka, gahibi nga kung malipay ka, mahibi kaya no? Ano resulta? Pasar? Oo. Okay. Kaluyan gani. So, nalabot gid, no? Hindi lang sila nga nakagraduate, kundi nga lisensyado na gid. Certified teacher na gid. Kamusta ang feelings ng isa ka nanay? May bata na nga maestra? Daw mo lang gyapon. Hindi tayo magpataas kay kung ano ang madangtan niya, amo lang na ipasalamatan naton man. Way pa man siya obra subong nag-apply pa man sila subong. I see. Ano ni siya? Babae? Babae na siya. Okay. So, gapang apply pa lang sa asap this time. Pass up lang to sila sang mga requirements lang. Kung din mabaton, una baton dito So, para sa imo, is it all worth it? Ang tanan mo makabudlay, ang tinuig mo nga pagtrabaho sa mga tao? Oo, hindi. Ang pagpangabudlay mo gid para sa imo mga kabataan? Is it all worth it? Dako gid pasalamat ko nga worth it gid, way gid magpabaya. Amo na ang kuan ko gid kana. So, bali, apat ang imo kabataan. So, ano na ni sila subong? Kumusta na ni sila subong? Ang agot ko mo pa ng college, subong, manong college pa, tiisling ko. Kung makaubra ikaw naman pa eskwela ka na, amura nang ambal ko ka na, mapahuway ro gid. Katong may 12 naguli ako di, ko. Gin pangako gid maras ko galing ko siling ko kun maka-graduate siya, makatapos siya, mapahuway na ko ubra. Amo na. Kapoy man inday magpamutsat siya. Saan o ka lang nagpauli diri? May 12 pa. Last year? Kay graduating na siya mo, dali na lang siya maka-graduate mo. So amo nang ginahambal mo nga 14 years. Dito ka, sa Manila ka. Pero nagaburo bakasyon ka ba? Ay, nagauli-uli man ako. Andi man sila nga diretsuhan, gitnaran nga ako. Okay. So, nagpatad ikaw, kumbaga, ginsakripisyohan mo, gid, ang mga bata. Oo, naumpisahan ko na mo, naumpisahan ko natin, dapat tapuson, gid. Kag nalabot, gid? Oo, nalabot, gid. Ang luyag ninyo nga duwa nga labuton. Akon lang siguro. Are you saying hindi happy ang bata mo? Daw happy man siya. Hindi man gid sila nga happy man siya kay gintingwaan niya man nga makatapos mo kay way man gid ako sa nagambal gani ka na nga kung ano-ano daw nga basi way ka nag-eskwela or ano way nambalan ko gina siya nga eskwela ka gid mayada. Hindi ka gid mag magligoy-ligoy or ano diyan. Kaya katong iyang gusto niya gid nga kurso, pwede ginaya nga matabo kung maka-eskwela na siya. Amo gani na, maka-stable job na. Ano ganito ang luyag niya? Nursing dad Oh, pwede gid, hindi imposible.
Okay. Kung may kuan pa siya, may time pa siya kung gusto niya mo na. Kung gustuhon, pwede gid. Anong mambal mo sa mga bata subong o kung sa mga estudyante nga nagapalamati? Muna gani ambal ko sa inyo mga estudyante, mga teenagers, baw. Eskwela gid anay kamo mayari kung maka-eskwela kamo, makatapos. Hindi lang mga sahigadigad ang mapamana nyo Mga professional man pareho sa inyo Di ba day? Uy. Kinanglan mo eskwela gid mayad. Ang nobyo ang laki na damo na ya kun may profesyon na kamo. Damo mapilian. So ano may gin-impose ikaw nga rule nga hindi anay pwede ka nobyo samtang eskwela pa? Wai man, ginambalan ko lang man na siya nga kung may mga luyag kanimo, sugid mo dayon sa akon. Tiya mo na ginasugid yaman. Ginasugid yaman, wai nagalikom na kanakon. Tapos siling ko, kung makatapos ka, hindi ka anay mamana, balik doon mo anay kami. Mag-30 mo na pagpamana mo. Ba ko nanay ganit do ba? So you think to willing man siya nga mag-give back, magbulig? Willing man siguro day kay daw siyempre daw balay eskwelahan man gid siya, balay eskwelahan man na siya. Hindi man na siya siling nagapagkuan diyan. Muran alaga kay nablos na ang subang ko ang bata ka subang ko. Okay. Kagpisana niya lang, Hindi lang siya madulaan paglaom. Oo. Ti bag-o pa lang man ka-graduate, fresh graduate pa malang mo ti kinanglan pag sinakuan mga experience. Yes. Pwede siya anay ka-tutor kung wala ba may nagsabat sa iya mga pang-applyan. Hindi ba? Pwede man siya sa private school. Private school kanay ko na anay natira nila, nila nag-apply sila. Pwede gid. Ano naman ang mabilin mo sa mga ginikanan nga may mga ginapa-eskwela nga mga kabataan ng iban kapos sa ila magambal nga ay hindi ko na ikasaran, hindi na lang. Daw mo na bala. Ti ikaw ya kay ti ginpangabudlayan mo gid kumbaga gingapang mo. So anong imo nga inspirasyon nga luyag ibilin sa mga ginikanan? Sa mga ginikanan dira nga nagapamati paeskwelahan nyo gid ang bata nyo. Kung mahimo pa lang mangita gid bala obra. Para sa akon, antos kita kuya sang pamaid para lang nga makapaeskwela, kabata ko. Paeskwelahon nyo ko hindi ka mo magambal nga hindi ka mo kasarang. Free tuition dot lad mo. Wala ti tuition Allowance lang gid lang ang kuan galing ba inday no kamahal gid bala tanan ka mga plite no. Gusto gid. Amo lang na. Kun kisa mas mahal pa ang allowance sa tuition bala. Amo na. And of course, for both the child and the parents nga maging successful sa ilang mga ginahandom, together, dapat ang pagiging responsible sa tagsa-tagsa, ang estudyante nga pwede nga magtutok gid kung naintindihan niya ang mga kabudlay nga ginahimo sa isa ka ginikanan para nga mapatapos siya, mapakursuhan siya. And at the same time sa mga ginikanan naman nga makabuild gid sila together sa manami nga rapport, manami nga relationship nga inang hindi nagabangayay bala permi kundi nga nagasuportahanay lang gid. Kag nagaintindihanay nga ti ikaw amo ni imo responsibilities, ako amo naman ni akong responsibility bilang ginikanan, ikaw bilang estudyante, amo ni imong responsibilidad. Kaya that way, nagabuligay ang anak kag ang bata because nagaintindihan na sila nga they have one dream. Okay, so with that, congratulations gid sa imo, nalabot nyo nga duha sa imo nga bata ang inyo nga Thank you, ginahandom. Inday Regine. Yes, salamat gid. Kagabay nga nakabiling kita sa mga inspirasyon ang imo nga bata. Kung gusto niya gid i-pursue ang luyag niya nga kurso, pwede gid ina nga matabo. Kung luyag niya gid, pangitaan niya sang tiyempo and at the same time save siya sa nga kwarta para sa sina nga kurso kung luyag niya gid because wala sang imposible. Alright? So thank you so much gid sa imo Ophel sang Mina ang imo nga 1,000 nga pesos nga cash prize iga awards sa imo sa dili gid lamang madugay. May luyag nga tamyawon? Sa mga taga-Mina dyan, mayong hapon, ako ay kung gatago-tago kang ngalan ko. Yung po taga ko gano'n, dada kapilidon ni Regine, di ba? Kaya parang daw, hindi man sila nga mayogid ko nga tao. Daw good example man bala sa ila, sa aton mga estudyante nga hindi man magligoy sa pag-eskwela, eskwela gid mayad.
Kahit hindi mo naman na subong bisan din ng day, nakita mo man na siguro nga mga bata pa, namana na, di ba? Inang mga sa abroad ang ginikanan, why nila ginatagaan, bili ang kabudlay sang ginikanan. Ti, why mahimo anon mo kayo natabo na. Mga mo na. Okay, sige. So maraming salamat. There you go, mga kabombo. Ang ating winner, si Ophel Sangmina. I am going to announce ang ating winner, but not before. Nga magpasalamat ako sa tanan gid nga mga nag-join diri sa kahapon lamang program. Pwede pa kamo, ha? Nga makahingagaw sa mga love stories ninyo. We still have 1 week para sa bulan sa Pebrero, but nevertheless, bisan hindi man love stories ang inyo i-share, pwede gid sa gihapon anything under the sun. Pwede gid nga ma-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon namang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Once again, salamat gid sa mga padayon nga nagasulat diri sa kahapon lamang program, sa mga bag-o nga nag-join diri sa kahapon lamang program, and kabay nga magdamo kamo ang ma-influence nga also nga mag-share, mag-contribute sa ilang mga stories. You just do not know, no? You give inspirations, you give motivations, and you empower ang aton diri nga mga listeners with the beautiful stories nga inyo nga go through nga gina-share nyo diri sa sininga programa. So salamat in advance. Magasunod na si Tuyang Ermitania, and after ni Tuyang ang Provincial Jail kag ang Dear Diary. Thank you so much. Congratulations sa aton nga winner para sa sininga semana. Siya naman ang aton nga pag-interviewon the first day of March. March 1 is Saturday. Congratulations sa imo, kag ikaw makadaog man sang 1,000 pesos nga cash, Tisay sang Iloilo. Again, congratulations, Tisay sang Iloilo. Mga kabomba, maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy ang inyong weekend. Balikay kita on Monday. Good afternoon and God bless.